Ay, Mikasha, may love shoutout Mikasha. Inaayos ko pa kasi yung aking harang na napansin. Wait lang. Ay, Mikasha, ayan. Ka-open ko lang. Bakit kaya Mikasha yung yung darasain ko nag-red? Bakit? Anong dahilan? Sagutin mo nga kung bakit anong dahilan. Yung dalawang video ko, bakit ganun? Akin naman yun eh. Nag-red siya, bakit? Mikasha? Uy, ba't kaya nag-red yun? Anong dahilan? Yung bagong upload ko, bakit nag-red? Akin naman yun eh. Stress naman. Kailangan tayong mag-music, magsasalita na lang ako. Ba't kaya ganun Mikasha? May love shoutout sa'yo, lalabs. Mikasha. Ayan. At naman, huwag nyo naman iharang yung skip agad yung aking harang. Oh my God. Mga lalabs. Ayan, niniskip agad. Pag skip TV, may love shoutout lalabs. Ayan. Na tayong mag-music, magsasalita na lang ako. Kaya ganun yung aking video, nakakaano siya. Bakit siya nag-red? Akin naman yun eh, yung dalawang premiere ko. Nagre-red siya. Yung dahilan. Yung dahilan, mag-love shoutout Togski, lalabs. Anong dahilan? Bakit nagre-red? Don't know, I don't understand. Nagluloko lang siguro yung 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 YouTube studio. Ayan, Togski nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. 3 million in the house, mag-love shoutout mga lalabs. Boring ba pag walang music? Huwag na tayong mag-music. Magdaldal na lang ako. Bilang mga lalabs, walang music ha? Ayan ni Lems, mag-love shoutout lalabs. Tamsakdan hos. Ayan. Ayan ni Lems. Yun dito, nakikita ko naman dito green. Ayan. Padikit po please. Ayan. Baba ng kanyang bahay. Mikasha, nawala ka na? Nawala na daw si Mikasha. Naririnig niyo ba ako mga lalabs? Ayan, 2 million in the house. Mag-love shoutout. Salamat naman sa 2 million dyan. Salamat sa 2 million mga lalabs. Nagkaling ko ngayong Ayan, bigyan mga love shoutout. 3 million in the house. Bigyan love shoutout mga lalabs. Ayan, bigyan mga love shoutout. Huwag na tayong mag-music lalabs. Magchichika na lang ako. Chika na lang tayo mga lalabs. Ayan. Nagluloko lang siguro yung YouTube studio. Bakit yung dalawang premiere? Nagpula siya. Anong dahilan? Yakin naman yun eh. Si Lolo eh. Ayan, 1 million na lang yung nanonood sa akin. 2 million, thank you so much mga lalabs. Ayan. Nabuboringan ba kayo sa akin dahil wala tayong music? It's okay mga lalabs. It's okay, it's okay.
Lang lagyan natin ng music para may may buhay. Parang wala tayo sa kabuhay-buhay ng music. Lagyan natin ng music mga lalabs. Meron tayong music. Okay na ba yan mga lalabs? May music na tayo, ayan. Ayan, 3 million in the house. May love shoutout mga lalabs, ayan. Kumusta naman kayo dyan? Ayan. Ayan, 3 million. Thank you so much. Ayan. Yan, na-busy na ata si Mikasha. Wala na si Mikasha. Kung siya sa Pilipinas, it's a 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. 5:29 na ng umaga dyan mga lalabs. May puti. Pasok lang sila dyan mga lalabs. Ayan. Ayan, Dalia, may love shoutout lalabs. Ayan. Lucky 5 for you. Ayan, Madam Lailatsky ka na dyan. May love shoutout, Madam. Ayan. Ayan, Madam, kumusta ka na? Ayan. May love shoutout, Dalia. Ayan, ayan. Madam Lailatsky. Ayan. Nandyan si Madam. Ako'y binisita. Ayan. Ayan, 3 million in the house. May love shoutout. Ayan, may love shoutout sa lahat dyan. Ayan. Hello everyone here. Ayan. From Lailatsky's ka na dyan. Ayan. Ayan, Juan Letra at iba po, sumasaluno po. Ayan, may love shoutout. Juan Letra, ayan. Yakit ka na lalab sa Juan, ayan. Hindi ka na magbaba ng iyong bahay. Ma'am, bakit po kayo bumubulong? Lalabs. May tulog na lalabs. Nasa ano ako? Nasa kwarto. Sigaw po kayo mamihi. Lalabs. May tulog na po. 1:30 na dito ng madaling araw. Ng umaga. Kung pili lang lalabs sumigaw eh.
Ayan. Yan. Umi ay Anais ayo. Ngalam shoutout. Hindi ko ma-pronounce. Bakit na ba ako bumubulong? Tawa na tuloy ako sa'yo. Kasi alam mo lalas, pag nasa abroad kayong kwarto dito, dalawa kami nakatira sa isang kwarto. Yung kabila tulog na. Kailangan nating magdahan-dahan ng salita. Sige, isa lang po pa-request. Ano yun? Pinoy ako, Pinoy tayong isigaw nyo po, hehe. Huwag po kayo ingay, hehe. Kayo maingay, baka tayo sabuyan ng ihi. Yan, saludo po mama, yan. Salamat naman lalaw. Ang cute, ayan. Yan mga lalabs, si Bicola ng Oragon. Ako yan si Bicola ng Oragon. Ayan, palablab naman mga lalabs. Bagong upload ko yan. Yan, Bicolana, manay sa lundog po. Salamat naman. Ayan, lalabs. 5 million in the house. Ang love shoutout. Dapat nga buksan ko yung electric fan para hindi ganong nilig yung boses ko. Ayan, Mayor Jean, love shoutout. Ayan. Ayan, Olme Anis. Ayan, Juan Ketradan. Ayan. Pasensya nyo na lalabs kung mahina yung aking boses. At least naiintindihan mo naman ako, diba? Ayan, di ko lang din ako lalap. Taga-ano ako? Bula. Taga-bula ako. Good evening to all. Ayan, Oyme ay na. Ang hirap niyang basahin. Paano babasahin yan? Oyme. Oyome. Anais, ayan. Entra na name ko, hahaha. One letter, ayan. Taga saan po kayo, ayan. Taga ano po ako, Bula, lalabs. Taga Bulacan Sur. Ayan, Life of Greasy. Tingnan mo shoutout. Good evening. Ayan. Ayan, Juan Letra. Tingnan mo shoutout lalabs. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Juan. Ayan, Lailotsky. Nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalabs, palablab naman sila ko na ng Oragon mga lalabs. Bagong upload ko yan. Ayan, Life of Greasy TV, nilab shoutout. Diba ng kanyang bahay, ayan. Ayan, 6 million in the house, nilab shoutout. Well, may done to you, thanks from Juan Letra. 6 million in the house, nilab shoutout, 6 million.
Life done po sa'yo from Juan letra. Ayan. Life, pabalikan na lang si Juan. Ayan, Lilotski, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, 6 million in the house. Mga love, shoutout. Thank you so much mga lalabs sa inyong support dyan. Ayan, 4 million. Thank you so much. Tatawa tuloy ako kay Juan Litra nung ba't ka bumubulong, ma'am? Ako bumubulong. Sa loob dumambulong, ha ha ha. Kasi lalabs, ito lang yung oras ng pwede akong mag-ilis kasi alam mo yung maghapon nasa work ako. Ayan, yung out ko is 12 ay 11, nakarating ako ng bahay ng 12:15, so kain muna din. Ayan, nandito naman ako sa harapan na. Ayan, Miss Bulong, ayan. Miss Bulong talaga. Ayan, Reno, upusan, love, shoutout, thumbs up, host, guwapa, ayan. Ayan, nandiyan si Reno. Reno, uposa, ayan. Kagigising mo lang lalabs. Ayan, oy, may anas. Hirap sa salita ini. O oyome. Anes. Nagawa ng kanyang bahay. Ayan, 4 million in the house. May nag-share mga lalabs. Alam na ni host. Alam ko na yan. Reno. Kagigising lang ni Reno. Ayan. Magkapi ka na sa Tim Hortons. Reno. Ayan, Lilotski ka na dyan. Nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan. Lablab naman si Madam Lilotski. Ayan. Yan, Life of Greasy, Mayor G, dan sa'yo si Life of Greasy, ayan. Oy, may, Nancy, thanks, I'll get back to you later on from Lilotski, ayan. Yung mga lalabs, naintindihan nyo naman yung aking boses, kahit mahina. Kaya nakadikit na yung bibig ko sa mic, para maririnig nyo. Ayan, Bob Bulero, may love shoutout. Ayan, Bob Bulero, meron ka na pong jacket lalabs. Ayan. Salamat sa patamsak dyan. Di ako lalabas kasi sobrang lamig, host. Ayan. Walang snow pero sobrang lamig na. Kailangan mo ng Reno, kayakap dyan. Para laging mainit. Ayan, walang snow pero sobrang lamig na. Ayan. Ayan, Miss Bulong, ayan, Mikasa Kusin, ayan. Alam na rin ni Mikasa. Salamat po madam sa pangarang dyan, Lilotski, ayan. Miss Bulong daw. Salamat naman sa mga paharang dyan, mga lalabs, ayan. Ito, kaya kapkuunan ko, sobrang dumi na. Hoy, Reno, manglaba ka. Bakit madumi na yan? Laban mo na yan, Reno. Ang butoy.
Sige, lalabs, tamsakan natin yan. Babolero. Si Reno nagpapatawa na naman eh. Yan, Juan letra, yan. Yan, tamsakan natin yan. Ang dami palang ano. Ang laki ng bahay mo, babolero. Ayan. Siyempre madumi lagi ginagamit at kayakap. Loko ka talaga. Ayaw naman ba't ganun? Inano ko na yung ano mo, ayaw akong makasend. Tamsakan na nga lang. Ayan, tinamsakan ko na lang babolero. Bakit ayaw akong makamessage? Ayan, inano ko na siya eh. Dinikitan na kita eh. Ayan. Ayan, Mikasa, ingat ka lalab sa iyong pag-drive with the red car. Ayan. Jihan letradan please. Oy, may nasi. Ayan. Ang hirap naman basahin ng mga pangalan yung mga lalabs. Lubos channel. Will be shoutout. Yung mga lalabs, maglablaban lang kayo dyan. Siguro naman narinig niyo pa rin yung boses ko. Yan, sige, patamsakan natin to si ano. Yan, ipipin kita ha. Iba ko muna yung aking na yan. Yan, tamsakan nyo na kapin yung alalabs. Yan, patamsakan si babolero mga lalabs. Marami raw siyang papremyo, ayan. Yan, 6 million in the house. May shoutout. Rubus channel, nagbaba ng kanyang bahay. Daghang salamat lang ga. Ayan, wala ka naman po. Ayan. Ayan, patamsakan nyo na kapin mga lalabs. Ayan, dahil sige nagbaba ng kanyang bahay. Palablab naman si madam mga lalabs. Tingnan ko nga kung nakadikit ako sa Bob, sa aking main. Yan mga lalabs, padikitan nyo nakapin. Patamsakan na din, ayan. Babolero dan please from oy mi ay nase, ayan. Nase. Ayan, dikit pala ako sa aking main, Bob. Kadikit ako, tamsakan ko na lang, ayan. Dalawang tamsak ko na to. Ganun. Ayan, tamsakan na kita, ano, babolero. Ayan, Babdan from Life, ayan. In the Alif, FTW, please tamsak my GLS from Babolero, ayan. Yan, oy midan from Babolero.
Dito lang po manay from 1 letter at iba pa. Ayan, maraming salamat naman dyan, lalaws. Pagpasensya na kung mahina yung aking boses. Bab, syukran. Ayan, syukran daw, syukran. Bab, syukran. And 4:45 PM Tuesday, Caribbean. Ayan. Ito mga lalabs, it's already 1:48 in the morning UAE time. Ayan, Lailotski nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Bambolero Dan from Turbos Channel. Ayan. Mayor G nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Bambolero Amat suklian later on from Lailotski. Ayan, Mayor G nagbaba ng kanyang bahay. Ayan mga lalab, 6 million in the house. Ang galab shoutout. Thank you so much sa 6 million dyan. Ayan, Turbos Channel nagbaba ng kanyang bahay. Ay, lalab Nelmar, naglab shoutout. Ayan. Kumusta ka na lalabs, Nelmar? May galab shoutout, Nelmar Channel. Ayan. Thank you, Mai. Ayan. Thank you, Mai. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much mga lalam. 7 million. Ayan. Nangalay na naman yung pa ko. Ngayon po. Ayan, harang play po. Ayan, maraming salamat sa paharang yan, lalabs. Ayan, Turbos Channel. Ayan, Lailotski nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, 8 million in the house. May lang shoutout, 8 million. Thank you so much. Inayos ko yung upo ko na nga na yung pa ko. Yan mga lalas, patamsakan naman si Bicula ng Oragon mga lalas. Yan yung aking bagong upload. Ayan, 9 million in the house. May lang shoutout. Okay lang yan, oh. Panay lagas. Ganun talaga lalam. Mga din ako nakakaalis sa 1.8. Bahala sila dyan. Ayan, 7 million. Thank you so much. Ayan, 8 million in the house. Thank you so much mga lalabs. Salamat sa iyong support dyan mga lalabs. Sa 8 million. Ayan. To Boost Channel. Live from Greasy Bidan to you. Ayan. Ayan, salamat naman dyan sa support ni ni Juan Letra. Salamat sa iyong support lalabs. Dan Tamsay Kwas. Ay, salamat na labs. Ayan, Nelmar Channel nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Lailotski Dan, friend, welcome from Turbos Channel. Ayan,
Hi host, ayan Mr. Eleganza, may kalabi shoutout. Hi to all from Mr. Eleganza. Ayan, Mr. Eleganza, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, palablab si Mr. Eleganza. Ayan, 7 million in the house, may kalabi shoutout. May kalabi shoutout sa 7 million dyan. Ayan. Ako. Hindi ka nagilis kahapon no sa lalabs kasi pagod ako sa work lalabs kahapon ng sakit ng aking katawan. Hinintay mo ba ako? Nag-iisip ako kagabi kung mag-iilis ako, nakahiga ako eh. Sabi ko huwag na nga lang, bukas na lang kasi minsan lalabs nakakapagod. Alam mo naman, siyempre galing tayo sa work. Tapos mag-work pa kay Lolo, ayan. Ayan. Nilmar channel, done please. From Oimi and Nase, ayan. Juan Letra, thank you so much, Juan. Ayan. Salamat naman dyan, Juan. Ayong pag-support, ayan. Ayan, Oime. Ang hirap niyang i-pronounce mga lalabs. Oime. Oime. Ayan, nagba ng kanyang bahay si Oime. Ayan. Ayan, 10 million in the house. Magalab shoutout. 10 million. Ayan. Salamat sa 10 million dyan mga lalabs. Ayan. Ayan, palabad naman yung mga nakapin lalabs. Patamsakan din si Bicola ng Oragon mga lalab, ang aking bagong upload. Ayan, 8 million. Thank you so much sa 8 million dyan. Ayan. Salamat naman sa inyong support mga lalabs. Ayan. Hindi ako nag-ALS. Ginagawa ni Lolong Pula yung aking dollar sign. Oh my goodness. Gusto niya ata araw-araw ako mag-ilis eh. Ayan, Tubos Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, 6 million in the house. Thank you so much. Ayan, Tubos Channel. Thanks, I'll get back to you later from Lailotsky Vlog. Yan, Lailotsky. Yan, 4 million in the house. Mag-love shoutout mga lalabs. Thank you so much. Ayan. Hello host, mag-love shoutout is no N. Ayan. Is no N. Mag-love shoutout lalabs. How are you is no N. Ayan. Salamat naman sa patamsak dyan is no N. Yan, thank you lalabs. Ayan, Turbos Channel, salamat naman din sa pa-flowers. Ayan. Yan is no end. Thank you so much, lalabs.
I'm well, thank you, host. Ayan. Mega love shoutout sa 7 million in the house. Thank you so much mga lalabs. Ayan. How are you? I am good, lalabs. Thank you so much. Ayan, Lailotski. Yan, 6 million in the house. Thank you so much. Yan, bigyan mo lang yung shoutout. Ayan, Snowy nagba ng kanyang bahay. Dan Pin, ayan, from Snow N. Yan, Michael 22 TV Ninja watching Oman. Ayan. May galab shoutout Michael. Ayan. Kumusta ka na, Michael? Ayan, 7 million in the house. May galab shoutout Snow N. Naguma ng kanyang bahay. $6 million, thank you so much. Wait lang mga lalabs, buksan ko lang yung aking electric pan. Parang I feel hot. Ayan. I feel hot, ha? Ayan, Snow and thanks much. So clear later on. Wait lang mga lalabs, open ko lang yung electric pan ko. Ayan, 2 million in the house. May galab shoutout. Ayan.
Host, ipin mo na rin yung iba. Sige lalabs. Mag-anap. Nandiyan ka pa, Mr. Elegance? Nilmar, nandiyan ka pa, Nilmar? Yan, 4 million in the house. May nag-share at mga lalabs. Ayan, padikitan yung nakapin mga lalabs. Si Mr. Eleganza. Umalis na ata si Mr. Eleganza. Ayan. Ayan, Lailotski ka na dyan. Nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, 4 million in the house. May nag-shoutout. Wala ata si Mr. Eleganza. Umalis na. Nandiyan ba si Michael? Ayan, Odon, morning po. May nag-shoutout. Odon Demetrial. Ayan, may nag-shoutout tayo lalabs. Good morning po. Yes, good morning. Morning din dito. Ayan. Patangsak po. Sige, tangsakan natin yan. Gumawa kayong bahay mo. Ayan. Kanina yung lalabs. Tako'y nasa work nun. Nag-CR lang ako, chinik ko lang kung may something. Bawal kasi mobile ay. Alam mo sa pagdala mo sa LS ko po, ayan. Wala yung ating music. Ayan, si Odo nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs, ayan. Natamsakan ko na yun kanina yung ano mo, yung pagdalaw ko, tinignan ko yung video mo, ayan. Tamsakan ko ulit.
Ayan, may harang udon. Ayan, dyan na yung harang. May harang ulit. Wala ka udon yung ano, wala kang join button. Hindi ka nag-apply ng join button kay Lolo. Yan, Nelmar, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. Malablab naman si Nelmar. Naka-silent LS ka, Nelmar. Ayan, mga lalabs. Oo, hint ka na para mga isda na sa LS mo. Kasi kanina parang napansin ko naka-LS ka. Chinik ko ulit na wala eh. Ayan. Okay lang yan, lalabs. Para sa WH mo yan. Ayan, 3 million in the house. Yung love shout out. Ayan. Hindi mo na para makapangisda sa akin. Pasaway. Okay lang yun kung hindi mo in-NA. Wag mo lang ibaba yung LS mo sa LS ko. Okay lang yun. Yung kahapon at kagabi naka 480, tinirhan naman ako 465 high, hindi na naman ako nakakaalis. Ganun talaga si Lolo lalabs. Ako nga, ayan yung bahay ko, ganun pa rin. Hindi na ako nakakaalis sa 1.8, bahala sa dyan. Ilang araw akong hindi nang isda eh, ano ata eh. 3 araw hindi ako nang isda, tinamad ako. Hinayaan ko lang yan. Sabi ko, sige, ubusin mo na lang yung aking banana. Nangisda ako kanina lalab, Nelmar. Hindi ako kinain yung 20, ang butoy. 3 araw akong hindi nangisda, hindi niya ako kinainan. Kasi wala naman siyang makakain siguro. Tapos kanina nangisda ako na naka-20 ako kagabi. Kasi hindi naman ako nag-LS. Ginawa ko nangisda ako. Tapos kaninang umaga, nako, pagpatak ng tanghali, nilamon lahat. Bahala sa dyan. Ayan, 1 litra. Nakasupport lang. Minsan parang nakakatamad tuloy ng isda eh. Kakainis kasi. Nilalamon lang. Ayan, 4 million. Thank you so much. Ayan, Odon. Nandyan ka pa ba, Odon, lalabs? Still watching, lalabs, sa iyong videos. Ayan.
Diyan po ba si Odon? Ayan, Madam Lailotsky, napaka-supportive. Ayan. Ayan, ma'am, ayan. Oy, may anase. Ang hirap kaya i-pronounce nitong pangalan niya. Oy, may. Pin please, ayan. Later I will pin you, okay? Ayan, huwag kaingay po eh. Tumataas ba yung boses ko, Juan? Nagugulat ka ba? Hindi binuksan ko yung yung aking electric fan para yung ingay hindi gaanong dinig. Para masabayan siya ng electric fan na yan. Ayan, 5 million in the house. May grabe shout out. Ayan, Odon. Still watching. Nandyan ka pa ba, Odon, Lala? Umalis na si Odon eh. Ayan, ayan. Yan tuyo, oime. Oime, anase, ayan. From Nilmar, oime, connect to Nilmar, lalabs. Di po. Okay po yan, ayan. Tama lang yung boses ko, Juan, na ikaw ah. Ayan, Odon. Nasaan ka na, Odon? Ayan, Odon. Naka 5 minutes na. Haha, jokeness po. Ayan lang. Okay lang yan, Lala. Yung jokeness mo. Syukran, kitir, syukran. Ayan. Up 1, lalabs. Up 1. Ayan. Ayan. 4 million in the house. And club shout out. Thank you so much. Ayan, Lailotsky, nagbawa ng kanyang bahay, mga lalabs. Nagbawa ng bahay si Madam. Ayan. Palablab naman, mga lalabs. Nilmar, syukran. Ayan, Nilmar, salamat daw from Oime Aynase. Ayan. Salamat daw, Nilmar. Ayan. Syukran, syukran. Ayan, 2 million. Thank you so much. Ayan, 3 million in the house. May grabe shout out, lalabs. Mga lalabs, salamat sa iyong support dyan. Ayan. Ayan, 3 million. Thank you so much.
Oy, may you have a big mansion sa? This 2.9, ayan. Road to 3K, ayan. Ayan, Madam Lailotsky, napaka-supportive, ayan. Ayan, 3 million in the house. Thank you so much. Ayan, dan tamsak host sa sinigang sa miso. Ayan, salamat naman Lalabs, Nelmar. Ayan. Masarap yan, sinigang sa miso. Masarap siya Lalabs, try mong lutuin yan Lalabs. Ibahin mo lang yung way ng luto mo. Masarap siya kahit wala ng kanin. Yung aking sinigang, ano ba to? Butter, ayan. Miso with, ano ba yun? Butter salmon ba yun? Ayan. 6 million in the house. May love shoutout mga Lalabs. Juan Letra, nandyan pa rin, nakasupportive. Napaka-supportive, ayan. Salamat naman Lalabs sa iyong support dyan. Juan Letra. Nasaan ka ba Juan Letra? Nasa Pilipinas ka ba? Yan, Lailotsky ka nandyan. Nagbaba ng kanyang bahay mga Lalabs. Yan, 5 million in the house. May love shoutout. Sana all marunong magluto. Hindi ako marunong magluto. Marunong ka Lalabs. Yung ano mo nga, pagluluto, di ba? Nagluto ka nga ng ginataan eh. Iba yun na yung mga video na nagluto ka rin. Yan, Elmar nagbaba ng kanyang bahay. Sarap nga nung ginataan mo eh. Yun ang unang nakiklik. Pag pinipli ko yung video mo, ayan. Ayan, 6 million in the house. May love shoutout. Yun nga lang Nelmar kasi yung ano ba yun, mushroom, iwan ko. Dito kasi sa UAE, mura lang yan eh. Nasa 4 dirham. 4 dirham siya. Huwag mo lang i-convert. Sa Pilipinas, iwan ko, mahal yung repolyo, mahal yung mga sangkap. Mahal ang mga gulay din sa Pilipinas. Dito Lalabs, sa halagang 5 dirham, meron ka ng ulam. Ayan. Huwag mo lang i-convert. Ayan. Tsambahan lang host. Ayan. Tsamba lang ba yung luto mo? Okay lang yun Lalabs kasi pagkaluto mo, ikaw din naman yung kakain yan eh. Hindi mo nila malaman yung lasa. Yan ako dito host, mahal mga gulay dito. Yun nga, mahal dyan Lalabs. Yung mushroom, siguro yung
mushroom dyan. Pag binili, nasa 100 plus na yun yung niluto kong mushroom, yung square lang yun. Yung nasa lagayan, siguro 100 plus na yun dyan. Pero dito nasa 4 dirham lang siya mga lalaw. 4 dirham lang, ayan. Mura lang dito sa UAE ang mga gulay. Sa halagang 10 dirham, meron ka ng ulam, ayan. Or sa halagang 12 dirham, 14 dirham, meron ka ng bigas, ayan. Ang bigas is 5 kilos sa halagang 14 dirham. Huwag mo lang i-convert mga lalabs, ayan. Mura dito yung 100, yung 100 dirham, marami na kayong mabibili. Meron ka ng asukal, kape, lahat, may isda ka na dun, may bigas na, ayan. Pero sa Pilipinas, yung halagang 100, ay naku, ano lang yun, bigas lang siguro yun, wala pang ulam. Dito sa UAE, ano lang dito eh, mura lang kasi yung mga pagkain dito. Yun nga lang kasi mga frozen, ayan. Wait, Macarius Vlog, may galab shoutout, tamsak danhos, ayan. Salamat sa patamsak dyan, lalab faith, ayan. Macarius Vlogs, ayan, salamat sa patamsak. Dito lalab sa UAE, mura lang. Ang isang tray ng itlog dito is nasa ano lang, 16 dirham. Yung 100 mo, marami nang mabibili. Ayan. Lahat ng sangkap sa kusina, lahat mo nang mabibili. Diyan sa Pilipinas, yung halagang 100, wala ka pang ulam. Dito marami nang mabibili. Kaya minsan lagi na lang itlog kasi yun lang pinakamura. Wow. Lagi lang itlog Nilmar. Mura lang ng itlog dito lalabs. Ayan. Isang tray. Pang isang buwan mo na yon. Dito yung mga OFW, kalimitang binibili namin pakasweldo. Magpapadala kami sa Pilipinas. Alam nyo ba mga lalabs? Hindi porket nasa abroad marami kaming pera. Tandaan nyo yan. Yung may mga pamilyang nasa abroad lalabs. Maganda lang pakinggan yung salitang abroad. Abroad. Pero lalabs, pag kayo nasa abroad na, mararanasan nyo yung hindi nyo nararanasan sa Pilipinas. Ang lungkot dito. Tapos minsan, wala kang pera, alam nyo yun, yung pakasweldo mo, magpadala ka na, alam mo kung magkano lang natitira sa amin, pang budget lang yun para sa isang buwan. Pero wala kaming pera mga abroad, kala nyo lang maraming pera, wala. Yung ibang nag-abroad, kunwari lang yun mga lanas na madaming gold, pinangutang lang yun. Pinangutang lang yun mga ayan, 21 thumbs up host Bendal, umigalab shoutout. Yung ibang mga ano nasa abroad, mga lalas, kunwari lang yan, wala namang pera yung iba, depende naman siguro, pero karamihan wala yung mga pera. Pasweldo namin padala agad. Tapos yung matitira sa sweldo namin, ibibili na namin yan for 1 month na budget. Bigas. Bibili kami ng yung bigas na 5 kilo, nasa 14 dirham. Isang tray ng itlog. Tapos yung alam yung Indomie mga lalabs. Indomie ha. Isang balot ng Indomie dito is 10 dirham. Ayan. Ayan mga lalabs. Meron na kaming pang ulam. Tapos bibili kami ng sausage, yung hotdog. Hindi masarap yung hotdog dito eh. Pag naluto na siya, tapos pag ano, hindi na siya mainit, ano, parang kuton, nakakamiss talaga yung pagkain dyan. Ayan, Bendal nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Kaya hindi porket nasa abroad mga lalabs madaming pera. Ayan, nasa UAE ako lalabs. Ayan, pakasweldo namin, wala na kaming pera. Ayan. Alam nyo ba yung sa likod ng mga picture na yan ng mga OFW?
Yung kumakain sa restaurant. Minsan, picture lang yan lalabs. Pinicturean lang yung restaurant. Pero sa likod yan, hindi yan totoo. Nasasabi ko yan kasi OFW ako. Iba talagang pagkain Pinoy host. Oo lalabs. Dito lagi na lang manok. Minsan nangangati na nga yung nangangati na nga ako sa manok. Araw-araw na lang manok. Yan nangalay ako. Ilang years ka na rin dyan? Ayan, 8 years na ako dito lalabs. Aray ko. Pa ako. Ayan, Melmar, nagbaba ng kanyang bahay. Nangalay ako. Years na ako dito, walang uwian. Straight. Ba't walang lamb? Meron ditong lamb. Ayaw ko yung lalabs kasi maanggo ba. Iba kasi yung baka. Meron ditong baka mga lalabs. Pero iba kasi yung lasa eh. Mas masarap talaga yung yung pagkain dyan sa atin. Malansa yun ay maanggo ba? Yung lamb. Mahal. Mahal yun. Meron dito bindal, camel. Madaming camel dito. Ikaw na mas matatag dyan na yan. Wala pa akong anak. Wala pa po akong anak, mga lalag. Tapos di mo na nakikita ang anak mong lumaki. Wala naman akong anak, bindal. Sinusuportahan ko lang yung aking mother and father, ayan. Pero wala pa akong anak. O anong lasa ng camel? Hindi ko alam kung anong lasa ng camel eh. Sabi malansa daw yun. Inahalo yun sa sa biryani. Ayan. Favorite yun ng mga dito, ng mga Arabo. Ayan. Nagpapayaman pa siya. Oo, nagpapayaman pa ako. Payaman sa utang. Anong meron ka? Anong meron ako? Wala. So single ka pa? Meron naman akong boyfriend, ayan. Pero hindi pa ako nagpapakasal, ayan. Huwag na magpakasal mga lala. Di baka maghiwalay din. Ayan, a port official. May kalam shoutout. Ayan, tamsak ho. Salamat sa patamsak. Ayan, may jacket ka na a port official. Ayan, anong pang ginagawa go na? Ayan. Hindi na uso kasal ho. Hindi na nga. Hindi ako magpapakasal mga lalang. Kasi baka pag naghiwalay dito walang pang-analo. Gusto ko lang magka-baby, ayan. Sana pag ako'y nakauwi na, ayan, inshallah next year, lalabs. Pauwi na ako ng August, ayan. Wala nang kasal-kasal mga lalabs. Ayan, a port official ng baba ng kanyang bahay.
pin si Eileen Vlog at ipakasal. Actual, kanina mo naman ako ipapakasal ay nung pag nagkahiwalay kasi mahal ang annulment. Yun nga, Lalabs Nelmar. Wala tayong 300,000 pang anal. Kaya no need, ayan. Wala nang kasal-kasal. Ayan, OFW Lutong Pinoy, may galabi shoutout. Ayan, may galabi shoutout of OFW. Nakadikit ang kita kay Ikay Vlog. Ayan. May jacket ka na, OFW Lutong Pinoy in Canada. Ayan. Sana yung bahay mo, Nilmar, baba mo. Kanina pa makakalimutan ko na si Kanina pa siya nakapin. Nangalay na. Ang kasal daw ang best na i-offer ng lalaki. Ayan. Sino kaya magpapakasal sa akin? Ayan. Ayan, Aport official ng baba ng kanyang bahay. Sana Bindal, ayan. Hindi niya ako niyayang pakasalan eh. Hindi pa niya ako niyayaya ang butoy. Ayan, Aport official ng baba ng kanyang bahay. Yan, Lailotsky, nagbaba ng kanyang bahay. Kita mo gusto mo rin ha. Siyempre gusto rin. Pero wag na. Hindi na kailangan. Ayan, 7 million in the house. May galabi shoutout. Thank you so much mga lalab. Ikaw naman ang mamarcha ng puting gown. Ayan. Hintayin ko na lang yun, Bindal. Malay natin mag-propose siya sa akin. Hindi pa siya nagpo-propose eh. Wala atang pampakasal, Bindal. Dan sa'yo, Afford official vlog from Nelmar. Yan, di Joy, mag-share at lalabs. Nelmar, nasa na yung bahay mo, lalabs? Ayan, nandiyan na pala. Ay natawa tuloy si Bendalo. Basta ang sabi niya lang sa akin, Bindal, mahal niya ako. Ayun na yun. Naniniwala naman ako dun. Mahal daw niya ako eh. Ayan, Juan Letra, nandiyan pa rin, ayan. Juan Letra, nasa Pinas ka ba? O nasa work ka?
Ayan, 6 million in the house. Big love shout out. Yan, Nilmar Dan from Upward Official. Ayan. FW po ma'am. Saang bansa ka po? Ano? Juan Letra. Ayan, Upward Official lang baba ng kanyang bahay. Dan sa'yo, Dijoy, pasukli na lang. Ayan. Dijoy, connect to Nilmar. Ayan, ay may unase. Nagbaba ng kanyang bahay sa Turks and Caicos Islands po, Caribbean. Ayan. Ay, hindi ko alam yan sa bang lugar yan. Sa Turks. Sa Caribbean po. Ayan. Ano dyan mga puti yung tao dyan? Ayan. Ayan, oy, may anase nagbaba ng kanyang bahay. Nilmar nagbaba rin ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan, 9 million in the house. May galabi shout out. Nilmar lalabs, ikay nakapin, huwag kang magbaba ng iyong bahay. Ayan. Kakainin yung iyong banana ni Lolo. Ayan, 10 million in the house. May galabi shout out. Roasta, may galabi shout out. Biglang host, luluto ako. Sige lang po, Roasta. Magluto ka lang dyan, lalabs. Ayan. Sarapan mo ang iyong niluluto. Ayan, Bendal. Dijoy Dan from Bendal. Ayan. Ayan, Dijoy. Connect to Bendal. Ayan, itim po. Mga itim pala yung tao dyan. Sabi daw, pag itim, malalaki yan eh. Upward Official, nagbaba ng kanyang bahay. Malalaking katawan. Ayan. Sino ba yan? Juan Letra, malalaking katawan sila dyan. Malalaking tao. Ayan. UK British territory po. Ayan. UK pala British. Malalaking tao nga yan. So, magaganda yung mga ano dyan, babae. Malalaki katawan po. Ayan. Oo nga, malalaki yung katawan nila sa kamera, tangkad. Ay, ano yung narinig kong malaki? Malaki yung katawan, Bendal. Yun ang sabi ko. Malalaking katawan. Yung mga itim yan eh, ano yan eh, matitigas yung kanilang katawan, matitigas. Kasi mga itim eh. Ano sila, mga strong. Juan Letra, sige, ano kita? Anong oras ka ba ng DLS? Juan. Hindi ka naman nagbaba ng bahay. Ayan, malalaki po yung balikat at braso ha. Kaya pala, ayan. Yun pala ang gusto ni Jose. Hindi naman Bendal. Nakatakot yun, sobrang laki. Bendal ayun. Diba kasi pag itim malalaki yung katawan? Yan, tinan ko yung bahay mo, Juan Letra. Natawa tuloy yan. Ayan, 1 point, ano pa? Bakit naman naka-off yung ano mo, message? Nag-LS ka rin, Juan? Aray ko, Berto. Binatawan ka pa ni Berto. Ayan, kakayanin mo ba, Hoss? Hindi ko alam eh. Hindi ko pa kasi na-try. Ayan, tamsak. 1. Kalimbang ko to. Ayan, Benday, ha. Ayan, Esther Lifestyle, big love shout out.
Ayan, Esther, meron ka na pong jacket na loves. Ayan. Ganbi, nag-love shoutout. Ganbi, ayan. How are you, Ganbi? How's everything? Apa kamu, ma'am? Tawa tuloy si ano. Lamit ako. Opo, Bicolana ako. Oo, Juan Letra. Bicolana ako. Pure Bicolana. Ayan. Apaka mo, ma'am. Ayan. Sabihin mo lang host kung gusto mo yun at ipapadala ko eh. Patay tayo dyan. Paano mo maipapadala ano? Bendal? Saan po? Ayan. Taga ano ako? Bicol, Bula. Kamsur. Ayan. Ayan, 6 million in the house. May love shoutout. 1 liter pasok rin na lang from Nelmar. Ayan. Ayan, Ganbi nang baba ng kanyang bahay. 1 letra, ayan. Kalimbangin ko yung bahay mo eh. Yan, 1 letra. 1 letra. Ayan, 1 letra. Idikit ko yung aking main. Hindi pala ako nakadikit sa'yo. Nangarituloy yung ulo ko. Ayan, Esther Lifestyle. Gumawa ng kanyang bahay. Aileen Skin Vlog. Pa-shoutout naman yan. Ayan, Esther Lifestyle. May love shoutout lalak. Salamat sa pagpunta sa aking bahay. Ayan. Kumusta ka na, Esther Lifestyle? Ayan, 1 letra. Italimbang ko na, ayan. Kalimbang ko yung bell para lagi akong makareceive ng notification from you, ayan. Ayan, Esther Lifestyle. Dan sa'yo si Ganbi, pabalikan na lang. Ayan, 7 million in the house. May love shoutout mga lalaw. Dan sa'yo Esther Lifestyle from Nelmar, ayan. Tamsak host, ayan, Queen J Mark, may galab shoutout Queen J Mark. Kumusta ka na, Queen? Ayan. Kamsor ako, pusor sugon, ayan. Kamsor din naman ako lalaws, sa Bulanga lang, ayan. Listen, help WH, ayan. Okay, Ganbi, I will play you again. Before maybe 2 weeks ago, I play your video, but after that, I forgot. Ayan, Ganbi Vlog. Ganbi Vlog done from Oime, ayan. Connect to Oime Annase, ayan. Ayan, Esther Lifestyle done from Bendal, ayan. 6 million in the house, may galab shoutout. Nilmer done from 1 letra, ayan. Oy, may anasi done from Gadby. Ayan. Pinturados TV, may galab shoutout. Ayan, may galab shoutout sa'yo, Pinturados. Ayan. Nag-jacket ka na po, Pinturados TV, may galab shoutout. Hello, Gadby Vlogs, dan good morning from Esther Lifestyle. Ayan.
Good morning po. Ayan, good morning lalams. Venturados. Ayan. Ayan, Ma'am Del, good morning po. Ayan. Babae ba yan? Si Bendal ba is a girl? Ayan, Gandhi, syukran. Ayan, syukran daw. Thank you. Yes, thanks for help me. Ayan. No problem, Gandhi. Later, I will play your video so that you will get WH. Syukran kitir. Ayan. Ayan, 9 million in the house. Make love shout out. Wala yung ating music. Ayan, Jomong, mega love shout out. Nandito si Jomong, good morning my friend, mega love shout out. Kuya Jong, ayan, nandyan si Kuya Jong. Kuya Jong, magandang umaga sa'yo. Ayan, kagigising mo lang. Tusukin muna kita ko. Sige, gusto ko yan. Yung tusok mo na yan. Ayan. Ayan, ano yan? Umagahang tusok. Ayan. Ayan, ramdam ko yung tusok. Ayan. Dan sa'yo, Queen J. Mark. Pasokli na lang from Nelmar. Ayan. Ayan, magkape ka muna, ano? Jumong lalabs. Ayan, haha. Bendal. Ayan. Yo, Bendal, tinusok mo na ba ako? Parang hindi ko naramdaman yung tusok mo, ah. Ayan. Gusto ko yung mga tusok na yan. Gusto ko yan. Mga lalabs yung tusok na yan. Ayan. Ayan, tinusok na ako ni ano, Jumong. Na-feel ko yun, ah. Yung tusok niya, ayan. Ayan, ako nga rin pwedeng natusok. Ayan, tumusok ka na dyan, ano, Bendal. Tusukin mo din ako. Sige, ano, Jumong. Magtusukan na tayo. Ayan, tutusukin na kita. Ayan. Ayan, kuya. Agoy. Ayan. Ayan, ano to, nanay na nanginginig sa gutom. Ayan. May harang, ano? Jumong, ayan. May harang. Dito na yung buko. Ayan, Upward Official. Nagbaba ng kanyang bye. Good morning, Nelmar channel from Jumong. Ayan. Tusukin mo rin si Nelmar. Ayan. Gusto mo ba nang matusok, Nelmar? Ayan, Juan Litera, nakasupport. Ayan, Kuya Jong. Idikit ko to sa'yo, ayan. May harang. Di ka pa naman muni. O, muni ka na ba, Kuya Jong? Jumong pala, si Jumong. Huwag mo pansinin ang harang, host. Tusukin mo agad. Sige, gusto mo talaga, Jumong, yung tunutusok agad. Gusto ko rin yung tusok na yan. Ayan. Dito lang, manay, magluto lang ng hapunan. Sige, magluto ka lang dyan, Juan. Ayan, Jopers Vlog TV, mega love shoutout. Good morning everyone here in advance. Merry Christmas everyone here, host. Ayan. Kumusta ka na, Jopers Vlog? Nelmart, nasuklian na kita from Upward Official. Ayan. Isang tunog nga ng tusok dyan, host. Hoy! Toink! Ayan, toink! Ayan, gusto ni Bendal may tunog pa yung tusok, ah. Tusok na, ayan, na-feel ko yung tusok ni First Vlog. Salamat sa patusok yan, ayan. Ayan. Kuya Jong, Jumong. OTW Nilmar from Jumong, ayan.
Ay, ganun ka pala pag natusok, host. Oo, twing. Oo, ganun. Yung G-Mark nagbaba ng bahay. Bindal, gusto mo, natusok mo na ako kanina, di ba? Ayan, natusok na pala kita, Nilmar. Ayan, Nilmar, naramdaman mo ba yung tusok ni Jumong? Nilmar, sumagot ka, Nilmar. Ayan. Kung ramdam mo yung, ayan, Jopers Vlog TV dan pulpak from Queen G-Mark. Ayan. Jopers OTW po from Jumong. Ayan, Queen G-Mark nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Jumong. Tapusin ko to, ayan. Dikit ko na rin to sa'yo. Ayan, Upward Official nagbaba ng kanyang bahay. Nilmar. Ito si Nilmar eh. Hindi na sumagot si Nilmar. Ramdam mo ba yung tusok niya, Nilmar? Ni Jumong? Jumong dan pulpak from Queen G-Mark. Tusok na siguro dati pa. Dati na pala natusok ni Jumong si Nilmar. Ayan. Ayan, Juan Letra, nandyan pa rin. Nagluluto pala yan. Jumong dan pulpak from Queen G-Mark. Ayan. Post di mo pa may tinusok, kinalabit mo lang ni sige, Bindalo baka ng bahay. Pinapanood ko pa kasi si Jumong, ayan. Kasi na-feel ko yung kanyang tusok, ayan. Queen G-Mark, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, dikit ko na to sa'yo, Jumong, ayan. Dikit ko to sa'yo, ayan. Ako yan si ano. Yukishiro, ayan. Sana yung bahay mo, ano? Sana yung bahay mo, Bindang. Baba mo, ayan. Easter Lifestyle, done from God B. Kabalikan na lang po, Easter Lifestyle, madam. Ayan. Si God B po, ayan. Ayan, Jopers, done. Full pack sa'yo from Jumong, ayan. Jopers, pabalikan na lang si Jumong Lalams. Ayan, nagba ng kanyang bahay si Bindal. Ayan, Nilmar Lalams, baba mo na kita, Lalams. Pin natin si Bindal. Yung voice mo, tusok na, ayan. Yung boses ko ba tusok na, ayan. Oh my God. Kaga-aga gusto ko yung mga tusok na yan, oh my goodness. Nakakamiss kaya yung mga tusok na yan, ayan. Ayan, Bindal. Mangalay ka dyan. Ayan, may Queen OTW from Jumong. Ayan, Jumong dan pulpak from Queen G-Mark. Ayan, nagba ng kanyang bahay si Nilmar, mga lalabs. Ayan, Upward Official, dating dikit po. Salamat po from Queen G-Mark. Ayan, Queen G-Mark nagbawa ng kanyang bahay. Ayan, Upward Official, nagbawa ng bahay. Ayan, Bindal, malaki pala yung bahay mo. Thanks, host. Ang sarap pala ng tusok mo. Oo, kasi inanap pa kita, inakyat eh. Ayan, for you, Bindal. Ayan. Ala, si Bindal, Pilipino ba ito si Bindal? Ayan, no.
Ayan, Milmar, nagbaba ng kanyang bahay. Nawala yung ating music. Ayan, a fourth official nagbaba ng kanyang bahay. Nagkape ka na ba, Jumong? Kuya Jung yan eh. Jumong. Ayan, Queen J-Mark nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, dikit ko sa'yo, Bindal. Ayan. Ayan, Jumong. Ayan, huwag mo na yung music. Okay na yung boses mo. Tamang timpla na. Ayan. Mahina yung boses ko, diba? May tulog. Ayan, Jumong. OTW, thanks sa tusok. Ayan, from Jupers. Ayan, Bindal, dinikit ko na. Ako yun, yung nagbakas. Nagbakas ako. Okay lang, kahit di mo nabalikan yun. Titingnan ko nga kung nakadikit ako sa mail. Ayan, Mr. Big X Console, may club shoutout. Ben OTW po from Jumong, ayan. Patamsak po, salamat, ayan. Ayan, Bendal, tamsak na lang, dikit ako sa iyong main, ayan. Tamsak na lang, ayan. Ayan, tusok sa nakapin. Ayan. Ayan, Bindal. Naroon na ba yung tusok ni Jupers? Tinusok ka na niya. Ayan, 7 million in the house. May galab shoutout. Advance Merry Christmas everyone. Ayun, sana all may Christmas. Di kasi nagsiselebrate ng Christmas dito sa abroad. Ayan, hindi namin nafe-feel ang Christmas dito, mga lalams. Parang wala lang dito ang Christmas. Hindi sineselebrate ng iba. Pinasa UAE kasi iba yung to eh. Ay, dumuguhos. Dumugo ba? Dumugo, sobrang tusok. Sobrang sa tusok, ayan. Bindating tusok sa'yo, kaibigan, from Jumong, ayan. Ayan, 6 million in the house, may galab shoutout. Ayan, Jumong nagbaba ng kanyang bahay, mga lanab. Mr. Big Console, ayan. Ayan, naka-premiere pala si naka-premiere pala to. Wait lang, Bindala. Naka-premiere ka pala, Mr. Mr. Big X. Ayun, mga lalabs.
Bendal, binaba mo na kita, mamaya na lang ikaw ipin uli. Ayan, nasa bahay mo ako, Mr. Big X. Nakapin, ko pala siya, naka-premiere. Ayan, ako yan, sabi ko lang ng Oragon, Mr. Big X, ayan. GRTV, buhay mo to, may love shoutout. Harang host, thumbs up dan, salamat sa paharang dyan, ayan. Dan sa'yo, Jopers, ayan. From Nilmar, ayan, okay lang ho, salamat, ayan. Mr. Big X. Ako yan, sabi ko lang ng Oragon, Mr. Big X, nandyan ka pa ba? Yan mga lalabs. Naka-premiere siya, si yung nakapin, naka-premiere, ayan. Magandang umaga, ayan. Ano ba yung pumasok? Biyahe ni Juno, magandang umaga. Magandang umaga ho. Ayan. Magandang umaga din sa'yo, lalabs. Saludo po manay, ayan. Biyahe ni Juno, nagba ng kanyang bahay, ayan. Aport dan, pulpak sa'yo, kaibigan from Jumong, ayan. Ayan, Mr. Big X. Ako yun, si Bicula ng Oragon, ayan. Nagpi-play pa rin yung mo. Yung premiere. Ayan, si W sa nakapin, ayan. Naka-premiere sa lalabs. Ayan, W sa nakapin from GRTV, buhay mo to, ayan. Ayan, ako yan, si Bicula ng Oragon, Mr. Big X. Ayan, si Jumong. Merbig OTW. Ayan, 5 million in the house. May love shoutout. Sana yung bahay mo, Jumo? Ayan, dan sa nakapin. Ayan. Siya lalab? GRTV, naka-premiere siya, hindi siya LS.
Kaso lang yung premiere niya, sobrang haba ata ng premiere niya. Nagge-game siya eh. Ayan, dan sa'yo, biyahe ni Jono. Pasok na lang from Nelmar. Ayan. Ayan, 7 million in the house. May love shout out. Ayan, Mr. Big X. Dan full pack sa'yo, kaibigan from Jumo. Ayan. Mr. Big X. Ano pa siya? Jumong Lalams. Naka-premiere pa siya. Si Mr. Big X. Biyahe ni Juno sa W from Jumong. Ayan. Biyahe ni Juno dan po sa lutong laing mo from GRTV. Ayan. Tingnan natin yung bahay ni ibiyahe ni Jono kung masarap yung kanyang laing. Tingnan natin yung ayan, Nelmar nagbaba ng kanyang bahay. Biyahe ni Jono. Laing with scallops. Ayan. Ayan, sarap to. Samsak harang. Coach J, may shoutout. Ayan. Banggas. May shoutout. Bang. Ayan. Mario, may shoutout. Salamat naman dyan. Ayan. 3 million in the house. May shoutout. Ayan, biyahe ni Jono. Nasa bahay mo ako. Biyahe ni Jono. Ayan. Sa iyong laing, ayan. Hello sis, ayan. Kumusta ka na bang? Ayan. Ayan, Nelmar Channel, nababa ng kanyang bahay. Ayan, may scallops. Ano ba to? Ayan, si Madam Lailotski ka na dyan. Nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Biyahe ni Juno. Ayan, si Bang nagbaba ng kanyang bahay. Patricia Waters, may shoutout. Patricia, ayan. Ayan, Patricia, you have no jacket. Patricia Waters, ayan. Boy FYL. Patricia Waters. Ayan, Jono, dan na po ako sa balot mo po. Ayan. From Jumong. Ayan. Ayan, palablab naman yung nakapin mga lalang sa Jumong. Biyahe ni Jono, ayan. GRTV OTW po from Jumong, ayan. Mario, ayan, nakasupport lang si Mario. Ayan, Kuya Jong Vlog, full pack na po from GRTV. Ayan, harang mo na, ayan. Salamat sa paharang yan, GRTV.
Yan, Mario nagbaba ng kanyang bahay. Sarap naman ng laing na to. Ayan. Yan, 6 million in the house. Mega love shoutout. Napakasarap, ayan. Napakasarap naman ng laing. Yan, si Bang nagbaba lang ng kanyang puso. Ayan, biyahe ni Juno. Dikit ka to sa'yo, lalabs. Biyahe ni Juno. Ayan, Banggas. Nagbaba ng kanyang bahay. NGRTV din pulpak sa'yo, kaibigan. From Jumong. May harang man to. Ayan, 4 million in the house. May galawin shoutout mga lalabs. Mga lalas, patamsakan naman si Bicula ng Uragon mga lalabs. Ang aking bagong uploads. One minutes watch. Okay na yan. Ayan. Din tamsak. Ayan, 5 million in the house. Magalag shoutout. Mayong TV tamsak. 3 minuto WR sa bahay mo. Dating dikit. Mayong TV. Ayan, Jopers, nakita kita sa Silent Telesco. Thank you. Tusok mo, kaibigan. Ayan, from Jumo. Mario TW po from Jumong. Ayan. Nangalay man ang aking paa. Ayan, lalong gumaganda si Hos ngayong magpapasko. Tumba ng regalo, Mario. Ayan, salamat Jumong, full package ako sa'yo, may bakas. Ayan. Ayan, live, may galab shoutout live. Pulobi, may galab shoutout. Ayan si Pulobi, ayan, host, tamsakdan na po, salamat. Ayan. Ayan, Pulobi, nagbabay. Meron ka ng jacket na lang. Ayan, live, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. YRTV, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Mario, baba ka ng bahay mo, Mario. Ayan. Ayan, 6 million in the house. May galang shoutout mga lalabs. What? Anong system? Ayan, Mario, nagbaba ng kanyang bahay. Sino tong nag-message sa akin? Ayan. Sa aking page. Ayan, si Mario ata yun.
Gandang umiti si Oz, ayan. Kunwari lang Mario, ayan, si Mario nagbaba ng kanyang bahay. Yan Mario dan pulpak sa'yo kaibigan from Jumong. Ayan kaya Jumong, binaba mo na kita po kita saglit. Ayan. Ayan, good vibes lang. Merry Christmas to all. Ayan. Mayong TV pala yan. Tusukin nyo lang lagi si Host, mas lalong gandang ngiti niyan. Ayan. Gusto ko yung mga tungsok na yan. Ayan. Ayan, Pulubi. Ayan. Kalimbang all pasukli na lang. Pag yung maawa kayo. Ayan. Sige lang, Pulubi na lang. Simply Rocks, big love shoutout. Good morning po, ayan. Good morning lalang. May jacket ka na Simply Rocks. Jumong bahay please, ayan. Ayan, Kuya Jumong. Follow BOTW, ayan. Mag-aya sana ako kape sa lahat. Sige lang, Simple Rocks. Magkape ka na dyan. May jacket ka na. Bakit nakaubad ka pa rin? Ayan, nakasupport lang si Bang. Ayan. Puntahan ko muna yung nakapin. Sige po, puntahan mo yung nakapin. Yan mga lalangs, patamsakan naman si Bicolanang Oregon. Ayan. Yan yung TV, sana all may Christmas. Ayan. Lailotski nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalangs, palablab si Lailotski. Dan pulpak sa nakapin, madam. Ayan. From Simple Rocks. Hulubidan na sa bahay mo from Mario. Ayan. Simple Rocks nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Mayong Aldo. Mayong TV. Ayan. Dikit ko to sa'yo, lalabs. Ayan, dan tusok ko sa favorite kong salmon. Ayan. Masarap yan, Kuya Jumong. Try mong lutuin yan. Mapapawaw ka. Hindi wow. Kahit walang kanin, pwede na yan. Sabaw ay yung gulay. Ayan. Ayan, Jumong nagbaba ng kanyang bahay. Mario tam sa kalimbang at iba pa. Ayan. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Bang. Ayan, Mayong TV. Dinikit ko na to. Si anong pala yan? Si Mario. Si Mayong TV. Ayan, Bang. OTW po from Jumong. Ayan. Ayan, ito na yan. Ayan, in the house. May love shoutout. JB Guitar Tutorial. May love shoutout na loud. Ayan. Kumusta ka na, JB? Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si JB, mga lalabs. Ayan, Simple Rocks OTW. Thanks from Mario. Yan, Lailotski, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs.
Ayan bang, nakabangbang. Nakabangbang lang. Nakasupport lang, ayan. Ang laki ng bahay ni Bang, 2.1 na yan. Banggas dan full pack my friend from Jumong, ayan. Malaki yung bahay ni Bang, 2.1. Sana all, ayan. Simple Rocks, nagawa ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, 6 million in the house. Mega love shoutout. GB Guitar, papunta na si Simple Rocks sa'yo, lalabs. On the way na si Simple Rocks. Ayan, 7 million in the house. Mega love shoutout. Jumong, thanks. Ayan, account main, I will back return. Ayan. Banggas, I will check if I connect to you or no. I will check. Ayan, Sir JB Guitar Tutorial, tamsak at kalimbang po. Tapos na sa inyong tahanan. Salamat from Simple Rocks. Thanks, Sir Mario. Ayan. Thanks, Sir Mario from Simple Rocks. Simple Rocks. Jumong RW po. Ayan. Nagbaba ng bahay si Bang. Patingin niya kung nakadikit ako kay Bang. Aking main. I saw your comment. Ayan Bang, I will connect it to you with my main channel. I'm here in your house, Bang. Ayan. Tanaman Marquisa. I think Ayan Bang, I connect to you my main channel. Ayan, Jumong RW sa inyo. Ayan. Jumong patuloy lang dan tamsak. Kalimbang sa inyong tahanan po. Ayan. Ayan, Lailotski, nagbaba ng kanyang bahay. Palablab naman si Madam Lailotski, mga lalabs. Ayan Bang, sandali po papunta na. Ayan Bang, on the way na daw sa Simple Rocks. I think Bang is Indonesian. I don't know, I'm not sure. Sandali papunta na. Ayan. Ayan, si Mario nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs.
Yan mga lalas, palablab naman si Bicola ng Uragon, patamsak naman, ayan. Aray. Sandal muna ako. Yan, 4 million in the house. May kalab shoutout. Ayan, nakasupport lang si Bang. Yun na talaga ni Hoss, ayan. Panay Mario. Inaano niya ako eh. Minibiro. Pero bang guys, done in your house, please do check. Thanks from Simple Rocks. Ayan. Salamat naman dyan, Mario. Nahiya na tuloy ako, ayan. Ayan, 7 million in the house. May love shoutout mga lalabs. Ayan, mag-sandal muna ako, masakit sa likod. Sandal muna mga lalabs. Ayan, Pati Channel, may galabi shoutout lalab, hello. How are you, Pati Channel? Ayan, Pati Channel, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, Lailotski, nagbaba ng kanyang bahay mga lalas, palablab naman si Lailotski. Ayan, Pati Channel, nagbaba ulit ng kanyang bahay. Lailotski po, OTW from Simple Rocks. Ayan. Pati Channel, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, Zora Amin, may galabi shoutout, hi host. Ayan, how are you, Zora? Ayan, Pati Channel, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Zora Amin, ayan. Ayan, Bang, Simple Rocks, thanks, I wait. Ayan. Ayan, Zora Amin, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan. Dan po kay Lailotski, ayan, from Simple Rocks. And Melon in the house, may galabi shoutout. Ayan, maraming salamat sa 10 million dyan. 10 million in the house.
Maraming salamat niyan. Ayan, bang, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, 8 million. Thank you so much. Ayan. Ayan, nanin si ano. Ate Bulong, back to work na po ako nyo. Upload mas mainit pa sa jowa mo. Pati niya yan. Wow. Ayan, panoorin ko to ano, Mikasha. Rice noodle, ayan. Ayan, Zora Amin, nagbuwa ng kanyang bahay. Ayan, thanks po madam. Ayan. Bang, yan, nagbaba ng kanyang puso. Ayan, shout out everyone, friends all. Ayan. Mario nagbaba ng kanyang bahay. Tingos, Bulong. Ayan. Tawag talaga sa akin, Miss Bulong eh. Ayan, Mikasha. Siguro, Mikasha, masarap kang magluto. Sarap siguro ito magluto si Mikasha. Ayan, Nilems, padikit po please. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Nilems. Ayan, Mikasha, 3 minutes lang pala to. Panoorin ko to, ayan. Ayan, Zora Amin, nagbawa ng kanyang bahay. Ayan, sarap naman nito. Free lang ba to ano? Mikasha? Nakakatakam naman. Ayan, love channel, love shout out madam. Ayan, tamsak host. Ayan, salamat po sa patamsak. Ayan. Ayan, dikit ko na rin to sa'yo, ano, Mikasha. Yung Mikasha, umalis na ata yan, nasa work. Harap naman nito. Ayan, Zora Amin, nagbawa ng kanyang bahay, mga lalaw. Harap naman nito, ano, Mikasha. Oh. Ayan, my LS 4 PM Pinas time from ayan, love channel. Ayan. Ayan, full watch Mikasha. Full watch ko yun ha. 3 minutes.
Ayan, nilims dan toyo from Mario, ayan. Hi, HS Kim TV, mga love shoutout Kim, ayan. How are you, Kim? Mga lalas, palablab yung nakapin mga lalab. Ayan, Zora Dan connected from Love Channel. Ayan, Kim, nagbawa ng kanyang bahay. Parang salamat sa parang din, Simple Rocks. Ayan, Love Channel, nagbawa ng kanyang bahay. Ayan, Simple Rocks, nagbawa ng bahay. Thank you po so much. Ayan. Yung pinapanood ko po, Madam Love Channel, yung mo. Ba yung napindot. Ayan. Love Channel. Hodel, Cuddles, and Yellow Dots. Ayan. Ayan, 7 million in the house. May love shout out. And I lost kiwit, pupunta ko ulit. Kalimutan ko bakas. From Simple Rocks. Magbakas ka dun, Simple Rocks, kasi hindi si Lailoski nagsukli agad. Magsukli pa yan mamaya. Para mabalikan ka niya. Ayan, Madam Love Channel, idikit ko rin to sa'yo. Ako yan, si Sanusuki. Salamat host, walang anuman po, ayan. Ayan, ang nakapin akin din yan, lang ako na LS sa lab, walang LS, ayan.
Alang dahil palang account, madam. Parang iba yung napanood ko ah. Madam Love Channel. Dahil mo account. Ayan, Bangkok Live. Thank you so much, Bangkok Live. Where's Bangkok Live? Ayan. Love Channel done from Zora. Ayan. Ayan, Simple Rocks. Ayan, Zora. Ayan bang, nagbaba ng kanyang bahay. Ano yun, host? Parang iba yung nakapin, madami kang account. Parang dahil mo account. Dati kasi ako sa work. Ito kasi ako sa work, kaya. One Day TV. Yung isa. Saan na ba yung isa? Wala, ang dalawa yung account mo. Iba yung isa eh, 5.18. Yan, busy palagi. Dalawa yung account mo, madam. Love Channel, ayun. One Day TV, tapos yung isa. Love Channel. Oh. Paano mo na ma-manage ang dalawang account? Wala, ang galing. Ito una kong account. Ayan. Paano mo na ma-manage yun, madam, yung dalawa? Para sila muna. Ayan, mashallah. Kung mga dumikit, ayudahan ko na lang kayo pag napagawi kayo sa LS ko. Ayan. Hala. Pareho sila muni. Ang galing naman. Paano mo yun pinambanana yung sabay? Dalawang account. Isa pa nga lang na mahirap na eh. Yung dalawa pa kaya. Tatlo nga yan, host. Ang isa pa muni palang kulang pa WS workout ko ang pang tatlong account ko. Ayan. Jaa Lifestyle, may galab shoutout. Ayan. Thumbs up, host. Salamat sa pa-thumbs up, Jaa. Ayan. Ayan, Elmar Lalabs nagbaba ng kanyang bahay. Nakadikit naman ako lahat. Ibig sabihin, dalawa pala yung nadikitan ko. Pati yung isa. Hello host, Royal Official, may galab shout out. Ayan. Pilot si nagbaba ng bahay. Mas paayuda po, baby channel. Sige lang, Jaa, ipin kita mamaya. Pakatapos kay Love Channel. Ang galing mo, paano mo yun, madam, nakasabay-sabay? Isa pa nga lang, nahihirapan na. Yan, lahat ako nakadikit sa'yo. Ang aking main channel. Chinik ko. Kaya Royal Official nang mama ng kanyang bahay. Yung mga nanas, padikitan yung nakapin.
Tingnan natin yung bahay mo, Ja. Ayan, baby pa pala yung bahay ni Ja. Sa bahay mo ako lalabs, Ja. Yan, baba muna po kita, Madam Love Channel. Ayan, Ja, nasa bahay mo ako. Yan, Ja. Ang ganda naman. Ayan, Ja. Dinikit ko na. Lahat ng video mo ata napanood ko. Ayan, 7 million in the house. Magalag shoutout. Ayan mga lalas, pwede kita naman yung nakapin. Pwede kita nakapin mga lalabs. Ayan, Royal Official, nababa ng bahay. Thanks, host. Ayan, ng naman lalabs. Ayan, 11 million in the house. Magalag shoutout mga lalabs. Ayan. Ayan, KR May, magalag shoutout. Ayan, kumusta ka na? Ayan. May pasabog pa, oh. Ayan, 12 million in the house. Magalag shoutout. Ayan, dito ako ulit sa bahay mo, Ja. Beautiful in red. Ayan. Ja lalabs. Yung patusok po, host. Ayan, sige lang lalap. Tusukin natin yan. Tapos kay ano? Kay Ja. Tapos sinon natin si Ja lalabs.
Ayan, Jaa. Dinikit ko na lalabs. Pangalawa yun. Ito yun si si Bicolanang Oragon. K-Army, ayan. Tingnan natin si K-Army. Ayan, premier ka pala. Ayan, K-Army, natamsakan na kita. Ayan, Rolly Saron, TV, tamsak, idol, Merry Christmas. Ayan, mega love shout out, Rolly. Ayan, pangalawang thumbs up. K-59 channel. Palablab po ng kapin mga lodi, baby channel po kanya. Ayan, palablab yun ng kapin mga lalabs. Tamsangan ko na K-Army. Ayan, 11 million in the house. Biglang shout out. Mga lalabs. Palablab naman yung mga nakapin mga lalabs. Bibi pa yung kanyang channel. Ayan. Ayan, Jaa. Sa bahay mga kuli. Bigyan kita ng 5 Jaa. Pangatlo to. Pangatlo to, Jaa. Hindi na ako magbabakas. Ganda naman ni Jaa, oh. Yan, Jaa, pangatlo yan. Yan, 8 million in the house. Biglang shout out. Ayan, sandal muna ako. Pagod. Ang 81 ako sa nakapin. Ayan, thank you naman, Madam Love Channel. Napaka-supportive. Ayan. Diyan, dikitan mo si Love Channel, Diyan. Para sa
Pag nag-ilis siya, puntahan mo siya para mabigyan ka ng maraming ayuda. Ayan. Ja, balikan mo si Love Channel, Ja. Naghang. Yan, Ja, pang-apat to. Mabilis naman matapos. Pang-apat to, Ja. Ayan. Ayan, oy, may anase. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, dinikit ko na ano, Ja. Ayan, pulubi ng baba ng kanyang bahay. Pa-view po, ayan. Wait lang, pulubi. Dikitan mo yung nakapin. Ayan, pulubi. Panglima to, ano? Ja, panglima. Ayan, Ja. Sobra namang ano ng aking ilaw, ayan. Ayan, panglima to, Ja. Hindi ako nagbabakas. Buti nang mag-isa. Ayan, Ja. Dikitan mo si Love Channel, lalams. Para pag nag-LS siya, ma-notify ka. Ayan. Bikula ng Oragon, dan please. Ayan. Ayan. Oy, may ay nase. Bikula ng Oragon and me. Ayan. It's only one. Ayan, panglima to, lalap, Ja. Ayan, full watch. Lion Vlog, Miguel, shoutout. Hello, host. Ayan, kumusta ka na? Ayan. Ayan, dan ako sa'yo ng 5, ano, Ja. Ano si ano? Pulubi. Yan, laki ng bahay mo, Pulubi. Mukbang sa bundok. Ayan. Okay lang po, ayan. Baka na ng bahay. Gisari Vlog, ayan. Lion Vlog nagbaba ng bahay, ayan. Ayan, Zora Amin nagbaba ng bahay. Hoy, may anasi nagbaba ng kanyang bahay. Mas payo na naman, baka naman, ayan. Biglang lalams. Makipagdigitan ka muna dyan, ayan. 10 million in the house, biglang shoutout. Ayan, Pulubi. Nasa bahay mo ako. Sayo-sayo ka pa, ayan. Mamamas ko po saging.
Mamamas ko daw si Lion Vlog. Yan, dikit ko na to sa Gisire. 2 minutes. Ilang minutes ba to? Ayan. 12 minutes. Malaki ng bahay mo. Lion Vlog. Saan na si Lion? Ayan. Eleven in the house. May love shoutout. 11 million. Ayan. Yan, Lion Vlog. Malito pala yung bahay nito. 1 view. Bagong ano pala to upload. Bagong upload mo pala to ano. Lion Vlog. Yan. Bagong upload. Ayan. Ay, ay, ay. Ayan, Lion Vlog. 7 million in the house. May club shout out. Ayan. 7 million. Sandal nga ako. Pangalay. Pangalay mga lalabs. Kangalay. Ayan. Yan, dikit ka sa'yo, Lion. Yan, 10 million in the house. May club shoutout, mga lalabs. 10 million, 10 million. Ayan. Dan Kalimbang ul napasukli. Ayan, Lion Vlog. From Pulobi. Ayan. Lion Vlog. Si Pulobi, malaki yung bahay nito eh. 3 million. Ayan. Ayan, 8 million mga lalabs. 8 million. Ayan, Lion. Dikit ko na to sa'yo, lalabs. Lion Vlog. Ayan. Alam niyo mga lalabs, yung aking kape lumamig na. Kanina. Ayan, Lion. Didikit ko na sa'yo, lalabs. Kunin ko nga lang yung aking kape mga lalabs. 1 minute lang. Babalik ako. Andyan lang oh. Hindi na siya mainit. Malamig na siya. Malamig na siya. Ano na siya mga lalabs, naging na siyang iced coffee. Hindi na siya hot. Iced coffee na lumamig na.
Lumamig na siya mga lalams ang aking kape. Ayan. Kasing lamig ng mga jowa nyo, ayan. Lumamig na siya. Hindi na siya masarap. Ayan mga lalams, naghanghang si Huas. In-skip nyo yung aking harang. Kuya Jong, may galab shout out. Ayan si Kuya Jong, nakapagkape ata to. Nalubat na pala to. Matitigok na yung aking mobile. Paparamdam na siya. Ayan, Kuya Jong, nag-breakfast ka na po ba dyan? Kuya Jong, ayan. Yung aking kape, lumamig na. Nakalimutan ko na. Lagyan na siyang iced coffee, ayan. Yan, 10 million in the house. May galab shoutout mga lalams. 10 million. Kuya Jong, ayan. Hindi pa ako tapos kay ano eh. Umalis na ata si Lion. Andyan ka pa ba, Lion lalabs? Yan pa ba si Lion mga lalabs? Kuya Jong, nagbaba ng kanyang bahay. Kuya Jong. Ayan dyan, dikitan mo si Kuya Jong. Bukas may LS yan. Ayan, punta ka sa bahay niya. Kulobi, ayan. Kuya Jong, vlog kalimbang all na po pasok ulit parang pulobi, ayan. Hindi kitan si Kuya Jong mga lanas, may LS po yan everyday, ayan. Ayan dyan, padikitan mo si si Kuya Jong. Yaala loves, nandyan ka pa ba dyan? Pulobi o TW, ayan. Ang laki ng kanyang bahay, Kuya Jong. Si Pulobi, 3 million. Sana all may 3 million. Mr. Eleganza, nag-love shout out. Ayan, nagbama ng kanyang bahay. Yung aking likod, sumasakit. Yung likod ko mga lalas. Oh. Kailangan ko ng massage. Ayan, 9 million in the house. May shout out. Oh, may anase. Ayan. M2 Empire. May shout out. M2 Empire. May shout out. Ayan. Yan, M2M. Meron ka na pong jacket. Pwede ka na magbaba na yung bahay. M2M Farm. Ayan, Lailotsky. Nandyan pa rin si Madam. Napaka-supportive talaga ni Madam Lailotsky, oh. 11, 12, 1, 2, 3, 4.
Thanks po sa jacket. Walang anuman lalabs. Ayan. Kabukid Lalam, big love shoutout. Kabukid Soul. Tamsak dan host. Ayan. Can I drop my link? Yes. M2M, drop your link. Ayan, 10 million in the house. Bigla shoutout mga lalams. Thank you so much sa 10 million. Ayan. Alice Nars, ikaw pala to. Ayan, tamsak sa premiere mo. Ayan. Diyan, nandyan ka pa ba dyan? Wala na ata si Diyan. Layon, nandyan ka pa Layon. Layon, nandyan ka pa Lalabs. Ayan, Diyan, nandyan ka pa ba? Ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan, Bang, nagbaba ng kanyang puso. Si Bang, nagbaba ng puso. Ayan, Alice, tamsak. Tamsak, Alice. Busy na ako, host. May online class na aking bunso. Sige lang, lalabs, Nilmar. So, kasuhin mo na yan. Ayan. Ang iyong anak, so kasuhin mo na yan. Ayan. Ayan, kabukid nagbaba ng kanyang bahay. Lalabs OTW, Livetstream from Kuya Jong. Wala nata si Ja, umalis na. Ayan, love channel, nandiyan pa rin si Madam, nakasupport. Ayan. Ayan, salamat host, walang alaman lalabs. Sino ba yung tatamsakan ko, nakalimutan ko, makakalimutin ako lalabs. Ano ba yan, nakalimutan ko na kung sino yung tatamsakan ko. Sino ba yun? Si M2M pala. Ayan, love channel, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalab. Ayan. Umi Anansi, ayan, nagbaba rin ng kanyang bahay. Ayan, Kuya Jong Vlog, salamat from Livetstream. Ayan. Ayan, 10 million in the house. Nag shout out mga lalabs, 10 million. Ayan. Yung aking kaping malamig, Kuya Jong. Iinumin ko yung kaping malamig. Hindi na siya mainit. Yan, lamig-lamig. Malamig na coffee. Ayan, malamig. Ayan, Livetstream. Dan sa dog mo po. Ayan.
Ito nga pala yung bahay ni Madam Lailuski. Ayan, Kabukid OTW from Kuya Jong. Ayan, Madam Lailuski, bagong upload mo pala to. May harang. Huwag niyo kalimutan tusukin si Hoth. Ayan, gusto ko yung mga tusok na yan from Kuya Jong. Ayan. Ano ba yung mobile ko? Kailangan nakababa lang. Tusukin niyo ko mga lalabs. Ayan, ayaw mag-charge. Pag ginalaw, ayaw mag-charge. Ayan, Madam Lailuski, nasa bahay mo ako. Pinapanood ko yung iyong video. Ayan. Kulitan time. Ayan. Kuya Jong Dan for watch. Kakatouch naman yung free. Ayan. Free pala, free. Ayan. Mabait to si Kuya Jong. Pagpalain to si Kuya Jong ng Panginoon. Ayan, napakabait. Ayan. Ayan, M2M, nagbaba ng kanyang bahay. M2M, ayan. Himala ngayong araw mga lalabs, hindi ako dinadapuan ng antok. One day done po from Kabukid, ayan. Ayan, 6 million in the house, may grab shout out. Ayan, Madam Lailuski, panoorin ko tong video mo, Kulitan Time for Babies. Ayan. Ayan, ako yan si Android, Madam Lailuski. Ayan, thank you so much guys. Ayan. Ayan, padikitan si Kuya Jong mga lalas. Mamaya may LS yan. Ayan. Maraming ayuda si Kuya Jong. Ayan, mahilig siyang tumusok. Ayan, 5 million in the house. May ganap shoutout One Day TV dan full back from M2M Farm. Ayan. M2M Farm nang baba ng kanyang bahay. Ayan. Kailan si vlog ay akala ko yung new upload ko sa nasanta. Hindi yung ano mo to, dog. Eh, hindi pala to bago. Ito yung binaba mo eh. Pag-click ko, ito yung lumabas. Hindi pala ito bagong upload. Ayan, full watch. Yan po nga yung bagong upload mo. Cynthia Oliver, mag-love shoutout. Cynthia Oliver, ayan. Cynthia Oliver, ayan. Ayan, Cynthia Oliver, meron ka na pong jacket lala. Pwede ka nang magbaba ng yung bahay. Ayan, masakit na ang aking likod. Oh. Mahirap talaga pag walang nagmamassage. Joke lang. Tingnan ko madam yung bagong upload mo. Ito kasing mobile ko. Hindi yung mag-charge. Ayan.
Ayan, kabukid Chukran Katir. Ayan, from Oime and Nasi. Ayan, kabukid, babalikan mo si Oime. Ayan, 6 million in the house. May love shout out. Ayan, Oime dan pulpak from kabukid. Ayan, 8 million in the house. May love shout out. Lailotski dan pulpak from M2M farm. Ayan, 9 million in the house. May love shout out. 9 million. Ayan, Madam Santa is in the house. Ayan, may harang. Tapusin ko yung harang mo. Ayan, 1 minute na harang. Ayan, Oime nagbaba ng kanyang bahay. M2M nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, 6 million in the house. M2M, Pam, Dan, please. Ayan, para Oime and Nase. Ayan. Ayan, Madam Lailotski, may harang na naman. Pangalawang harang ulit. Dami namang harang ng Santa mo. Ayan. Ayan, M2M, Pam, thanks much. Suklian later on. Ayan. Ayan, 6 million in the house. May love shout out. M2M, thank you from Love Channel. Ayan. Chukran Kitir from Oime and Nase. Ayan, M2M Dan. M2M Farm Dan Kalimbang All from Pulobi. Ayan. Oime and Nase Dan Pulpak from M2M Farm. Ayan. Yasharit Kayan, grab shout out. May jacket ka na, Yashari. Mega shout out sa lahat. Yashari Kaya, meron ka na pong jacket, lalabs. Ayan, magbakas lang daw para mabalikan agad. Ayan, kabukid Sol, bell all na po sa'yo. Pasukli from Pulobi. Ayan. Ayan, ang daming pagkain mo, Madam. Wow. Madam Lailotski. Sana all. Ang daming pagkain ni Madam. Wow, Santa Claus. Nasa bahay nga si Santa. Ayan. M2M, kung ninja mo ang M2M, palikit din sa main mo para sa akin. Salamat. From Love Channel. Ayan. Pulobi dan Sukli Pulpak from M2M Farm. Ayan. Ayan, Jibong Mix TV, mag-love shoutout. 35 dams ako. Mustamos. Ayan. Okay lang po ako, Jibong Mix TV. Ayan. Kumusta ka na po, Jibong? Ayan. Habaharang, salamat po sa paharang dyan, Madam. Ikaw nga, Madam, ayaw nang tumigil yung harang mo. Ayan, o. Hindi pa nga tapos yung panoorin. Nag-stop. Ayan, puro Arabic yung harang mo. Ayan. Ayan, Love Channel, ang baba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. Dami mong pagkain, Madam Lailotski. Sana all. Ayan. Nakakagutom. Ayan. M2M Farm, nang baba ng kanyang bahay. Ayan. Tambay lang ako, host. Busy pa. Sige lang po. Salamat po sa patambay dyan. Ayan. Anong oras na ba sa Pilipinas? 4, 5, 6, 7, 8. Ayan, 8:30 na ng umaga dyan. Sa Pilipinas. Ayan. Busy na ang mga tao sa kanilang mga work. Ayan, Madam Lailotski. Ayan, hello. Ayan.
Sarap naman yan, madam. Ayan. Ayan, harang na naman. Hindi pa nga tapos yun. Ayan. Desiree Black dan po tamsak dating dikit ng kabukid soul. Ayan. Ayan, grabe dami ko nakain yan. Sumakit tuloy tummy ko. Ang daming pagkain. Sana all. Ayan. Hindi ko mapakita sa'yo, madam, kasi yung mobile ko pag ginalaw ko hindi siya mag-charge. Ayan, may kasama ka palang Santa Claus sa bahay mo. Ayan, Love Channel Agree and Adventures. Main ko if want mo manual search lang po, katapos ko lang kasi LS. Ayan, from M to M Farm. Ayan. Ayan, Pulubi Soul, done please. From Oimi and Nasi. Ayan. Oimi and Nasi. Ayan, mga lalabs. Ayan, susunod next week mga lalap, magpo-post na lang ako. Mamimigay tayo ng load before Christmas. Ayan. Pipili lang tayo ng 15 person. Ayan. Mamimigay tayo ng load. M2M Farm, nagbaba ng kanyang bahay mga lalap. Ayan. And Ailen's Game Vlog, work niya talaga Santa tuwing Xmas. Ayan. Kaya pala mukha siyang si Santa Claus. Mega love shoutout sa lahat. From Yashari Kea. Ayan. Yan, next week mga lalas, before Christmas. Pipilit tayo ng 15 person. Ayan. Ang unang 5 mananalo is 500 load. Pipilit tayo ng 15. Ayan. Next week yun mga lalang, before Christmas. Ayan. Ayan, Pulubi Soul, done please. Ayan. From Oimi and Nasi. Ayan. And Lailuski ka na dyan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, madam. Nagbaba uli ng kanyang bahay. Ayan, 11 million in the house. Mag-love shout out. Ayan mga lalans, palablab naman si Bicol ng Oregon. Ayan. Yan ang aking bagong upload. Ayan, meron pa tayong 2 hours. Meron pa tayong 2 hours mga lalab. Maaga pa. Hindi pa ako inaantok. Ayan, Tubos Channel. Nagbaba ng kanyang bahay. M2M dan pulpak sa'yo kaibigan from Kuya Joe. Ayan. Ayan, 12 million in the house. Nag-love shout out mga lalag. Ayan, Kuya Jung nagbaba ng kanyang bahay. Palablab naman si Kabukid Soul. Ayan. Yung bahay ni Kabukid. Ayan, 340. Parang Kabukid hindi ka na nakaalis sa 340. Ayan, Love Channel OTW po from Kuya Jong. Ayan.
next week before Christmas, mamimigay tayo ng load mga lalabs. Ipili lang ako ng 15 person. Hindi ko na kailangan ng paano maglista. Hindi ko na kailangan maglista. Yung pupunta lang naman sa LS ko, yun lang. Kukunin ko na lang yung mga pangalan niya. Din bubunot tayo. Ayan. Before Christmas. Ipili ako ng 15. Yung unang 5 mananalo is 500 load. Yung pangalawang 5 mananalo is 300 load. Tagto 300 sila. Then yung pang 15 na 5. Ayan. Tag-ano lang sila. 200 load. Ayan. Kuya Jung, salamat from Love Channel. Ayan. Ako po yung magpapaload. May paloadan po dito ng lalabs. Madam Love Channel. Meron ditong machine. Pwede mong ilagay yung number ng Pinas. Papasok na yung load. Ako yung maglo-load. Diyan lang yan sa labasan. May machine dito. Lalaglagan mo lang ng pera. Pili mo siyang paludan ng ng number ng Pinas. Ayan, you're welcome guys. Ayan. Ayan, Love Channel, dan tusok sa short video mo po. Ayan. Hindi na kailangan ng pa-entry. Pa-entry. Yung pupunta lang sa LS ko, yun lang yun. Ayan, M2M. Nagbaba ng kanyang bahay, mga lalay. Yan, Kuya Jung Dan from Love Channel. Ayan. Kung hindi nunid na pa-entry kasi pag nagpapa-entry ka parang paano naman yung ibang papasok na walang entry. Ayan. Wala lang entry. Yung pupunta lang, ayun. Kakapagod ka kasulat. Tama ka, wag na magsulat-sulat. Basta yung pupunta lang, ayan. Kunin ko na lang yung pangalan nila tapos bubunutin ko yung kanilang pangalan. Ayan. Kung tama ka po, Love Channel. Kasi yung ibang nagpa-entry, paano naman nung time na kinuha mo yung pangalan ng mga nagpa-entry tapos papasok sila na wala naman silang entry. Hindi sila kasali. Ayan. Para pantay-pantay, ayan. May mansion, ayan. Pareho tayo ha, sa inyo. Wala nang entry, ayan. Ayan, Kabukid Sul Lalabs. Kasi one time, dati na nung malit pa yung bahay ko, pumasok ako sa isang LS, dati nagpa-entry ako. Madami siyang tao, pero nung time na nag-start na yung entry, late ako nun eh. Kasi may work ako nun, pero nag-taxi pa ako nun para makahabol ako eh. Pagpasok ko, late na ako eh, pero pagpasok ko, nakita ko na nabunot yung pangalan ko eh, late akong pumasok. Hindi niya sa akin binigay yung premyo ko.
Kasi late daw ako, para akong nagtampo nun eh. Hindi na tuloy ako pumupunta sa LS niya. Nagtampo ako eh. Eh, hindi ako magpapa-entry kung sino lang yung present sa aking LS, yun lang. No need entry. Ayan. Matsukla later on. Ayan. Ayan, Ome, OTW from Kuya Jong. Ayan. Kuya Jong, kumain ka na ba? Ayan, Lilatsky, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, kabukid, pinanood ko yung iyong video ng 5 minutes. Ayan, 6 minutes pala yung video mo. Kuya Jong, dan sa'yo si Oime. Ayan, 10 million in the house. Thank you so much mga lalabs. Ayan, kabukid. Full watch. Full watch lalabs. Para kasi sa akin yung parang pa-entry, parang may parang pa-special yung iba eh. Yung ibang walang entry, hindi sila mapapansin. Ayan. Buti pa si Oimi nagbabalik, yung ibang lahi na iba hindi. Nagbabalik yan si Oimi na kadikitan ko atayin kay ano eh, Ikay Vlogs. Ayun. Ay hindi kay ano ata. Kanino ba yun nakalikitan ko si Oimi? Ayan, nagbabalik yan mga lalabs. Ano yan, legit? Si Oime. Oime. Sandal mo na, saglit. Ayan, Oime dan full pack from Kuya Jong. Ayan. Ayan, 8 na lang in the house. May nag-shout out. Tayuan mo minsan, host, baka nanigas ka na dyan. Masandal nga ako, Kuya Jung, kasi masakit na yung likod ko eh. Ilang tayuan, nakailang hours na ba ako dito? 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, magpo 4 hours na ako, Kuya Jung. 1. Ayan, 15 minutes na lang, magpo 4 hours na ako. Kaya pa. Hindi pa ako inaantok. Kasi ano. Ayan, Kim TV, may galab shout out. Kim, ayan. Nawala yung ating music.
Walang tayuan, Kuya Jong. Ayan, Kuya Chukran Kitir, ayan. Salamat daw, Kuya Jong, thank you. From Oimi Anase, ayan. Anto si Oimi, legit, ayan. Nagsusukli yan mga lalabs. Kapagod na yan ho, sakit sa likod niyan, ayan. Nga, Kuya Jong, napapansin mo rin pala, ayan. Sandal muna po. Ayan, Yasharik, Kuya Jong, pulpak my friend from M2M Farm. Sandal muna. Ayan, Lailotski nagbaba ng kanyang bahay. Inabangan nyo mga lalans yung aking premyo. Saan lang? Before Christmas. Mamigay tayo ng load. I-post ko na lang before Christmas. Ayan. Ayan, yung tuwing nagbawa ng kanyang bahay. Ayan, Love Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, nasa work ka pa rin, madam. Hindi ka pa nakakauwi. Madam Love Channel. Ayun, ilang araw lang, dalawang araw ata akong hindi nag-ilis. Parang ginagawang pula ni Lolo yung aking dollar sign. Oh. Pasaway man to si Lolo. Yan, 9 million, thank you so much. Ayan. Kabukid dan full pack. Ayan, si Kabukid nandyan pa ba? Nangalay ka na ba, lalams? Bahala ka dyan. Bahala ka dyan, Kabukid. Mangalay ka dyan. Mangalay ka dyan, lalams. Ayan. M2M Farm. Ayan. Ayan, Kabukid lalas, nandyan ka pa, Kabukid. Ayan, Oime, Kuya Dan Tuyok, Chukran Kitir. Ayan. Salamat daw, Kuya Jong. Sabi ni Oime. Ayan, Yashari Kea, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, 9 million in the house. May galab shoutout. Yashari Kea Dan from M2M Farm. Ayan. M2M Farm Dan from Kabukid po. Ayan. Nangalay ka na, lalabs. Kung po sana to, papaluin ko to eh.
Ayan, April Kando, may grabe shoutout. April, ayan. Dan tamsak dikit sa'yo ho. Salamat sa pa-dikit dyan, Lanas. Magdikit ka sa aking video, ayan. Para ikaw aking masuklian. Ayan, ako yan, sabi ko lang ng Oragon, April Kando, ayan. Madam Lailutsky, nandyan pa rin. Naka 4 hours na rin to si Madam, hindi umaalis. Si Madam Lailutsky. Nandyan pa rin si Madam. Ayan, April Kando, ayan. Ayan, 10 million in the house. And grab shout out. Ayan. Patamsak dikit po ng aking premier. Suklian agad. Ayan, sige lang, tamsakan natin yan. April Vlogs, ayan. Dati akong dikit sa main channel ko dito. Ayan. Ayan, tamsak. April at W from Kuya John. Dati akong dikit sa aking main. April. Tamsakan natin si April, mga lalabs. Ayan. Kanyang premiere. Ayan. Napaparating na premiere. Ayan. December 15. 5:30 AM. 5, 6, 7, 8, 9. Ayan. Nasa work pa ako niyan. Lailutsky dan Pulpak from M2M Farm. Ayan. Hi host, good morning Philippines from Bugs River Raet. Ayan. Kamusta ka na, Bugs River Raet? Ayan. Good morning, lalabs. Ayan, natamsakan ko na ano. April Kando, ayan. Hi Kuya Jong from Bugs River Raet. Yan, Nazareno, good morning host. Pa-jacket naman po, ayan. Good morning, lalabs. Ayan. Ayan, Nazareno, meron dyan ng jacket, lalabs. Pwede ka na magbaba ng yung bahay. Good morning, my friend, Bugs River Raet. Ayan. Ayan, Nazareno, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Kim TV, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Kuya Jong, may sagad ka ba dyan? Ano yung sagad niyan? Kuya Jong, may sikreto kayo ha. April dan Pulpak, sa premiere mo po, ayan. From Kuya Jong, Lailutsky, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalang. Ayan, Kabukid Sol, ngalay ka na, lalabs. Bala ka dyan. Ayan, Lailutsky, nagawa ng kanyang bahay. Yashari Kea, nagawa ng kanyang bahay. Tansukli sa'yo, Kuya Jong, from April Kando. Ayan. Yashari. Chip Motocads pala to. Si Yashari, ayan. Nawala yung music ko. Ayan, 10 million in the house. May glove shoutout, mga lalabs. Bugs River Raet, si host. Tusukin mo para lalong lumiti. Ayan. Tusukin mo na ako, Bugs. Gusto ko yung mga tusok na yan. Ayan. Yung ibang pumapasok, hindi naman tumutusok. Bala kayo dyan. Kuya.
Ayan, kuya, ayan. Naka 4 hours na ako dito, yung tumuso ko lang sa akin 39, ayan, no? Ayan, Kuya Jong Vlog dan po from Nazareno, ayan. Nazareno dan full pack from M2M Farm, ayan. Kuya Jong Vlog dan na po from Nazareno, ayan. Ayan, di kita nyo yan si ano, si Kuya Jong at nag-LS yan, mamaya may LS yan, ayan. Nazareno OTW from Kuya Jong, ayan. Ipulkando palikit po, ayan. Ayan, kabukid, lalabs. Baba muna kita lalabs, ha? Ipin muna natin si ano, palikit. Paano natin patamsakan yung kanyang premiere? Sino ba to? Kanina pa to si ano? Sino ba yun? Si Yajari? Ayan. Na yung bahay mo, Yajari? Nahanap ko. Yan, kabukid soul. Baka muna kita lalaos. Yan, Nazareno, thanks much. Parang M2M Farm. Ayan. Ayan, 9 million in the house. May club shoutout mga lalaws. 9 million. Ayan. Limit na yan. Na nakakawala pala ng antok yung ano, yung cold coffee. Yung aking cold coffee. Ito mga lalabs sa yung cold coffee ko. Ay, nakakawala siya ng antok. Ayan, Bagsari Barait. Dan po from Nazareno. Ayan. Pasokli naman. Yan, M2M Farm, nagawa ng kanyang bahay. Yan, 10 million in the house. May lang shout out. Ayan, Bicolano ng Oragon, dan na po, ayan. Nazareno. Kaupa Creative Cook, tingnan ko lalabs kasi parang nagkaligitan tayo kanina Nazareno, kaya ano ata eh. Kanino ba yun? Kalimutan ko yung pangalan. Kaya na lang tayo nagkaligitan Nazareno. Hindi mo na ako naalala, ayan. Kaupa dan guwapo ah. Ikaw ah. Kaupa.
RTW sa nakapin. Saan yan si ano? Nazareno. Ayan, Kim TV naggawa ng kanyang bahay. Pag si Barait, tusukin si Hus, madami nang dumaan sa kanya, di naman tinutusok. Oo nga eh. Marami na kayang pumasok kanina. Naka 4 hours na nga ako. Yan, Remy Bueno, may love shoutout. Walang anuman, basta pogi eh. Bakit si Bamsri Barait ba is a girl? Ayan, M2M Farm nang gawa ng bahay. Ayan, Kamukin Soul nang gawa ng kanyang bahay din. Ayan. Kuya Jong Pogi man yan. Babae ba to si ano? Si Bagsari Barait. Ayan, Lailotsky Dan from Nazareno. April Kando patamsak. Pansin nyo mga lanas, wala akong tayuan. Ayan, magsandal muna ako ha. Ay. Walang tayuan mga lalabs. Kasi yung ano mo kasi lalaki. Ano ba yung bahay mo? Yan may harang. Ba't kasi yung ano mo profile lalaki? Ayan. Ayan, Davinger 1 and the Boy TV thumbs up host. Ayan. Davinger, ayan. Ayan, Davinger, meron ka na pong jacket. Ayan. May harang pa. Bagsari Barait dan pulpak. Ayan. May harang ka ano? Bagsari Barait. Ayan. Nazareno, thanks. Balik sa'yo later on. Ayan. Later on. Wala, hindi pa ako inaantok. Bukas nito sa trabaho, antok-antok. Panay kape na naman ako nito. Ayan, kaupa. Dikit ko to sa'yo. Ayan, hindi ko mapakita kasi nag-charge yung mobile ko. Kaupa. Kaupa. Ikaupa eh. M2M love yung gapangin na kita. Oh my God, nanggagapang pala to si Bagsari Barait. Nanggagapang pala. Thank you daw sa gapang mo. Ayan. May ano ka, may harang ka Bags. Barait, ayan.
Tinabel, may love shoutout. Hello, host. Ayan. Tinabel Lalabs. Nazareno TW po, ayan. Dami namang harang nito ni Bang Silibarait. Hindi na natatapos. Pang-apat ng harang, syuhada. Hindi na natapos yung harang niya. Ayan, love channel. Nababa ng kanyang bahay mga lanaps. Wala na ata to si ano ah. Sige lang Kuya Jong, ingat ka sa pagtusok. Dandahan lang. Sige na Kuya Jong, salamat. Hindi ko siya napansin. Oh my God, naka-iris ba siya? Hindi ko napansin, lalaps. Hindi ko napansin yan. Tingnan ko. My goodness. Ano bang meron sa kanya? Hindi naman siya naka-LS lalabs. Tinabilo TW, ayan. Hindi rin siya nagbabalik. Sige lang lalabs. Dapat kanina mo pa sinabi. Parang hindi rin siya nagdidikit. Ayan, Dabinger, nagpapa ng kanyang bahay. Chief Motocapdan Pulpak. Ay, sandal muna ako. Yan, love channel dan. Tinabel. Ninikitan ko pa naman yung Samsung ng aking Premiere. Ayan. Yan, Jerson TV ng Sukli Pulpak from M2M Farm. Ayan, ayan, ayan. Anong oras na ba? 5:10 na. Yan yung Sharikia. Pasuklian mga lalabs yung mga dumikit sa'yo. Ayan. Ay, ganda ba't na. Tinabel, tingnan yung bahay ni Tinabel. Nalulubot na yung aking mobile.
Ayan, nandiyan pa rin si Madam Leletsky. Into inform na gawa ng kanyang bahay. Tinabel Dan, salamat. Natin yung bahay na Tinabel. Yan, Gerson TV, nasa bahay mo ako. Hindi ko na mapakita kasi naka-charge. Tinabel ang $560. Ayan, Remy Bueno, may love shoutout. Ayan, JJ the couple Dan from Remy Bueno. Ayan. Ayan, Sharikia Dan na po from Nazareno. Ayan. Ayan, Gerson TV. 2 minutes lang pala to. Bababahay Remy. Ayan. Born for you. May galap shoutout. Thumbs up host. Ayan. Salamat sa patams sa kulalabs. Pinabildan na po, pasuklin na lang from Nazareno. Katropa TV Vlogs, may galang shoutout. Katropa. Namaliwan na. May jacket ka na, Katropa. Ayan, Nazareno dating dikit, tamsak na lang from Tinabel. April Kando, ayan. Dan dikit po, pasok na lang from Dabinger. Dating dikit host sa nakapin, ayan. Mga lalas, palamlab naman si bigla ng uragan. Ayan. Minutes na lang mag-start na po ang aking premiere. Suklian agad. Ayan. Sige lang lalab. Si April Kando. Baba mo mamaya yung ano mo. 15 minutes April Kando. Mga 5 minutes lalabs. Baba mo ulit yung bayo mamaya. Minutes na lang pala. Baba mo yung bahay mo, April Kando. Nasaan na yung bahay mo? Ayan. Hanapin ko na lang.
Sa Bula ako lalas, Bula. Taga Bula po ako, yan sa Bicol. Ayan, Gerson. Full watch. Dikit ko na sa'yo, ayan, hindi ko na mapakita. Ay, gumana naman to. Ayan, salamat Tina Bell o TW from Bags Riverite. Ayan. Born for you, thanks. Ayan. Dan host sa nakapin, ayan. Malapit na siyang mag-premiere. 11 minutes na lang. Ayan, I'm to Imdan from Bandokilo Vlogs. Mga lalap, nangalay na ako. Hintayin natin yung premiere ni April. Maybe minutes na lang, ayan. Malalas patamsa ka naman si Bicol ng Uragan, ayan. April Kando, nakapin ka na lalam. Born for you, then pasukli po from Tinabel, ayan. And 8 million in the house, may nag-shoutout with House TV, with House, ayan. May galang shoutout to Web House. Ba't ngayon ka lang Web House? Ayan. Nakailang oras na ako, 4 hours na ako. Ayan. Born for you, Katrupa TV Vlogs, done from Born for you. Ayan. Ayan, nandun pa rin si Madam Lailutski. Uy, napaka-supportive talaga ni Madam mo. Katrupa TV Vlogs, dan sukli pulpak from M2M Farm. Ayan. Nalubot na yung aking isang mobile. Dabinger 1 and the Boy TV. Ayan, Lailutski dan dikit po, ma'am. Ayan. Ayan, nagbabalik po yan si Madam Lailutski Lalaws. Hintayin mo lang. Ayan, 5 na lang in the house. May nag-shoutout. Kaya Shari Kaya nagbaba ng kanyang bahay. Ay, 9 minutes na lang sa nakapin. Ayan. Hintayin na natin yung kanyang buy treat tusok host. Ayan, may nag-shoutout buy. May jacket ka na buy. Ayan. Avenger 1, ayan. Amat, balik sa'yo later on, ayan. Pinabildan from Born for you, ayan. Salamat po sa pagpin mo, ayun nga naman lalam, ayan. M2M Farm, ayan.
Ayan, pa jacket house, may jacket ka na buy 3, ayan. Thanks host, walang anuman lalang. Yan, nandyan pa rin si Madam Lelotsky, ayan. Napaka-supportive. 4 hours na siya naman dyan. Hintayin na natin yung premiere ni April Kando. Nating dikit siya nakapin ng, ayan, tamsak ako from April Kando, ayan. $8 million in the house, thank you so much mga lalams, ayan. Pulubi, ayan, April Kando kalimbang all na po, sa'yo pasukli po from Pulubi. Ayan, Remy Bueno. Born for you. Ayan, Tina Bell, dating digit from House TV. Ayan, Andy Boy TV, Dan Pulpak from M2M Farm. Ayan. M2M Farm nagawa ng kanyang bahay. Ayan, Davinger 1, born for you, dan dikit, pabalik na lang, ayan. From Davinger 1. Ayan, malapit na yung premiere ni ano, ni April Kando mga lalaps. Puntahan natin yan. Mga lalaps, patamsak naman si Bicula ng Uragan, ayan. Yan ang aking bagong uploads. Ako yan, si Bicula ng Uragon, ayan. Ayan, Kim TV, Happy Star. Nagawa ng kanyang bahay. Dan Lailotsky, ayan, Pulubi, dating dikit po ako sa'yo from April Kando. Ayan, M2M from nagbaba ng bahay. Salamat April from Born for You. Ayan, 12 million in the house, may love shout out. Ayan, Kabags the Technician, may love shout out. Harang ho, salamat sa paharang. Salamat sa paharang, Kabags. Ayan, may jacket ka na lalabs. Ayan mga lalabs, huwag nyo naman kalimutang tamsakan si host na yan. Tinabil Dan Bell all, pabalik na lang, ayan. From Pulubi, ayan. Yashari Kia, nagbawa ng kanyang bahay. Yan, 3 minutes na lang sa nakapin mga lalab. Mag-i-start na yung kanyang premiere. Ayan, Web House, dan dikit po, pasok nyo na lang from Davinger, ayan. Born for you, dan sa'yo from Web House. Bago lang lalabs, tamsak, dikit host, ayan. Salamat lalabs, baka sa aking video lalabs, ayan. Tamsakan mo si Bicula ng Uragon, akin yan, ako yan, ayan.
Ayan, patamsakan naman sabi ko na ng maraming mga lalabs. Yan ang aking bagong upload. Ayan. Yan mga lalabs, puntahan natin yung nakapin. 2 minutes na lang mag-start na yung kanyang premiere. Without TV done, pull back from M2M farm. Ayan. Well, thank you so much, Kabab, the technician. Ayan. Magbakas ka lalab sa aking video. Ayan, born for you, Without TV, dating dikit po, tamsak ako sa video mo. Ayan. Salamat po sa lapit na mag-start. Ayan mga lalabs, puntahan natin yung nakapin mga lalabs. 60 seconds na lang mag-start na yung kanyang premiere. Ayan, ako yan si Bicula ng Uragon mga lalabs April. Ayan, 60 seconds na lang. Pababa po ng bahay sa mga hindi ko pa nadikitan. Ayan, Bicula na tamsak with bakas, dating dikit. Ayan. Mga lalabs, puntahan muna natin yung nakapin. Ayan. Mag-start na yung kanyang premiere. Yan, 60 seconds na lang. Ako yan si Android April Kando, akin din yan. Yan, ipapanood ko yan sa'yo. Si Android 16. Nawala. Ayan, Virgie Agpalasid Vlog, may love shoutout. Tamsak na po, ayan. May bows na baba ng kanyang bahay. Salamat sa patamsak dyan, Virgie Lalabs. Ayan, Kabags. Wait lang, Kabags, sa tapusin lang natin yung premiere ni Salamat po sa support, walang anuman lalabs. Yan lalabs, puntahan na natin yung nakapin. Mag-i-start na yung kanyang. Yan, tumunog na yung kampana lalabs. Kampana ng dito sa UAE. Ayan, mega love shoutout. Mega love shoutout Loto. Ayan, yung naka-green na logo. Ayan, ay dilaw. Into farm, mega love. Ayan, naduduling na ako. Ayan, Kabag the technician. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Puntahan na natin yung nakapin mga lalabs. Start na yung kanyang premiere. Ayan mga lalabs. Puntahan yung nakapin. At nag-ikot-ikot man yung sayo. Ayan mga lalabs, host, punta muna ako sa premiere. Ayan, sige lalabs, muntahan ka namin. Ayan, nandyan ako sa premiere mo lalabs, nanonood ako. May harang. Ayan, Remy TV, hello Wolf. Ayan. Bakit wala akong jacket? Ayan, may jacket ka na rin Arjan Isconde, naman nag-shoutout. Sakdan po, ayan. May jacket ka na lalabs. Ayan, Remy Bueno, bakit nawalan ka ng jacket?
may jacket ka, Remy. Bakit wala kang jacket? Pagbaba ko, dalawa kong bahay. Okay. May jacket na yan, lalabs. Ayan, nakapremiere si April. Hello, Gina. Nag-love shoutout. At panay, ikot-ikot man yung ano mo, lalabs. Yung video. Ano nangyari dito, April? Panay ikot man yung video mo. Anong nangyari? Ang dami mong harang. April, ayan. Hello po, host. Thanks, host. Ayan. Ay, may baba ka bahay. Ang lalas, punta muna tayo sa premiere. Panay kain, ayan, panay kain. Ayan, harang na naman. Daming harang. Kung yan si 116, ano, April? Harang pa rin, ang daming harang nung ano, nasa harang pa rin, ayan. Kumakain ng cactus. Kaya lasa niyan. Ano lasa ng cactus? Aray ko, nangalay na yung paa ko. Ayan, nasa harang pa rin. Ayan. Dikit na ako sa'yo, host. Sige lang, Rine. Ayan. Tingnan natin si ano. Ayan, burn for you. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. 13 million in the house. May nag-shout out. Ayan, natapos na yung premiere ni ano. Tapos na. Ayan, thank you, Reme. Ayan. Ano kaya lasa ng cactus, mga lalabs? Ayan, done na yung premiere niya. Back to normal na tayo. Ayan, palikitan nyo ng kapin, mga lalabs. Aray. Ayan, 12 million in the house. May nag-shout out. Sige, Gina, ayan. Ano ba yung dumikit sa akin? Magbakas lang kayo, lalas. Balikan doon kayo mamaya, ha? Matungso lang ano man lalang. Yan, binubino, full pack. Ayan, thank you naman sa palipad dyan, no? Padikitan nyo nakapin, mga lalabs. Ayan, salamat naman may nagpalipad dyan, no? Thank you so much, Korean, my friend. Thank you so much. Thank you so much, Korean, my friend. Ayan.
you so much. Ayan. Daming tumutunog ah. Ayan. 13 million in the house. May love shout out. Ayan. Korean Dan. Ayan. Ilang na loves. Ayan, Gina. Ano si Gina? Tingko kung nakadikit ako, Gina, sa main ko. Tingnan ko lang ha. Ayan, watch na rin lang. Ayan, Gina, nasa bahay mo. Ako hindi ko mapakita kasi naka-charge yung mobile ko. Ayan, Gina. Mga dumikit sa akin. Ayan, Gina. Hindi pa ako sa'yo dikit. Ididikit ko yung aking main. Ayan, Gina, dikit yun na yung aking main channel sa'yo. Ayan. Ito yung aking alagad. Pinapanood pa yung video mo. Ayan, Gina. Nagbakas ako, Gina. Ship Limson, give shout out. Thumbs up po, ma'am. Ayan. Padikitan nyo nakapin mga lalabs. Ang aking super chatter. Ayan. Sige lang, M2M. Salamat na loves. Ingat ka lalabs. God bless. Ayan. Sige na lalab M2M. Salamat na loves. Remy Bueno dan na po. Ayan. Ayan na Kim TV nagbaba ng kanyang bahay. Korean Cheng Yeon Dan, please return here. Ayan. Born for you, Dan. Yan, Gina, dikit ko na to sa'yo, hindi ko mapakita. Ako yan, si Android. Ayan, Limit TV Dan, pasok lipo. Ayan. Ayan, Gina, didikit ko na sa'yo si Remy Bueno kanina. Hanapin ko yung bahay niya. Remy Bueno. Ayan, 8 million, nag-love shout out. Dan sa nakapin, ayan. Ayan, Yashari Kaya, nagbaba ng kanyang bahay. Nasaan ka na ano? Remy Bueno. Nasaan na ba yun siya?
Yan, April kan padikit pusok lian agad from April. Burn for Black Dan from Rene. Ayan. Burn for Dan na sa nakapin. Please return here from Burn for You. Ayan. Nagsusuklian lalabs. Hintayin nyo lang. Salamat Remy sa sukli. Ayan. Yan, Korean, my friend. I will give you one banana. Come here in your house. Yan, taga-Uma TV, nag-love shout out. Ayan. Parang wala akong pasok mamaya. Ang dami pa rin tao. Ano, wala nang tulugan? Tayo yan mamaya, lalabs. Mga lalabs, hanggang alas 6 lang po tayo. Ayan. Mga lalabs, 15 minutes na lang ako. Naka 5 hours na po ako, ayan. Ayan, oh my god. Madami pa rin tao. Still hers is idol, ayan. Pa-join po here, KCTV, ayan. Margaret Marquez, may galab shoutout, tamsak host, ayan. Ayan, ayan pa rin si Madam. Margaret Marquez, may galab shoutout. Taga-Uma TV, ayan, taga-Yuma. Taga-Yuma TV, nagbaba ng bahay. Ayan, Margaret, meron ka na pong jacket. Yan, palikitan nyo nakapin yung aking super chatter. Ayan. Kanya Charity yan ang gumawa ng kanyang bahay. Patamsa po upcoming, ayan, patamsakan natin yan, Marquez, ayan. Margaret, patamsakan natin yan, ayan. Ayan, thank you so much. Ayan, 12 million in the house. May galab shout out. Margaret, natamsakan ko na yung iyong bahay. Vegas 21 pala to, si Margaret.
Diyos mo yung marimar, masasamahan kahit kita kahit. Pero utang na loob, pahinga ka naman, poyaters ka na, aguiris ka naman na. Madam, ano na lang, anong oras na ba? 15 minutes pa. Oh my God. Ayan, Jem DBL, may galab shoutout. Meron ka ng jacket lalab. Ayan si Madam, oh. 5 hours na si Madam nito, ah. Ayan, nandiyan pa rin si Madam, oh. Yan, natamsakan ko na Margaret. Kinalimbang ko, ayan. Para tayo ma-notify, ayan. Yan na din po, ma'am, ayan. Ayan, thank you po sa pa-jacket, ayan. Yashari Kia dan full pack. Yan, sa mga dinikitan ko din na ako nag-shout out. Joel, ayan, may love shoutout Joel, ayan. Grabe, naka 5 hours na pala ako mga lalas. Linsky Vlog, health is wealth, my dear, ayan. Opo, ayaw, Madam Linsky, mag-out na po ako maya-maya, ayan. Sige po, mga ano na lang, 10 minutes. Naka 5 hours na pala ako mga lalabs. Five, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ayan. 5 hours na lang yung tulog ko bago mag-work. Papalo na ako ni Madam. Ayan. 10 minutes na lang. Mga lalabs, ayan. Magpalo na ako. Boss, pwede po bang patamsak ang premier ko? Sige lalag, Gina. Natamsakan ko na ata yan eh. Ayan nga. Ayan, Gina. Nadikit ko na rin yung aking link sa'yo. Mag-out na ako maya-maya mga lalabs. Magpalo na ako ni Madam. Livestree. Tamsakan ko lang to. Yan, lalabs, ano, Gina, natamsakan ko na lalabs. 2 tamsak.
Ayan mga lalabs, mag-out na ako. Magpalo na ako ng aking ina. Ayan. Madam Lelutski, salamat po. Ayan mga lalabs, see you tomorrow. 5:30 in the morning, Philippine time. Ayan. UAE time, 1:30. Ayan. See you tomorrow mga lalabs. Ayan. Sa 9 million dyan, maraming salamat sa inyong lahat. See you tomorrow mga lalabs. Lailotsky, Margaret, ayan, Joel, ayan. Yung lumikit sa akin mga lalabs, babalikan ko kayo mamaya ha. Tignan ko na lang yung bakas nyo sa aking videos, ayan. Ayan, my Korean friend. Salamat sa iyong palipan. Ikandado muna madam. Ang dami pa rin tao. Ayan mga lalabs. See you tomorrow mga lalabs. Salamat sa inyong lahat. Magpahinga na rin kayo dyan. Ayan. Magsikain kayo dyan. Saan ka na host? Mag-out na ako lalabs. Nasa UAE tayo lalabs. Kailangan ko nang matulog at ako'y may pasok. Ang pasok ko is 1 PM. 5:53 na ng madaling araw dito. Kailangan din natin ng rest. Ayan. See you tomorrow mga lalabs. God bless us all. Ayan. Bye.